Talo ang Ginebra San Miguel kaya't agad itong bumawi sa isang overtime game upang itabla ang kanilang serye kontra sa San Miguel Beer. Pinukunahan ni Pido Harencio ang atake ng Ginebra nang magpaul nito ng 6 na 3-point shots sa first quarter. Dala nito, dinumina ni Sunny Jaworski ang first half at lumamang pa ng 20 puntos. Ngunit sa second half, ginamit ng San Miguel ang kanilang pagkabeterano at kinuha sa saga ang lamang ng Ginebra. Sayang nga lamang sapagkat inabot na ng pagod sila Monstruos matapos ng dalhin na mag-isa ang San Miguel sa regulation. Nakakuha ng sapat na kumpiyansa ang San Miguel sapagkat alam nilang mas may bentahe ang kanilang eksperyensya laban sa mas nakababatang mga tauhan ni Jaworski. Para sa Ginebra, siguro naman ay sapat na ang unang dalawang laban ng serye upang malaman nila kung ano ang tunay na bakbakan sa PBA. Ito ang ikatlong walang itulak kabiging sagupaan ng San Miguel Beer at Ginebra San Miguel sa semifinals ng 1996 Governor's Cup. Well, sila po gustong pumasok pero mukhang malabo sila makakapasok pa dito sa loob ng kuneta para sa Game 3 ng Ginebra San Miguel at San Miguel Beer sapagkat maaga pa lamang po sold out ng tickets sapagkat alam nila sa ganitong serye tabla ka 1-1. Ang isa sa pinaka-importante ball game ay ang Game 3. Sabi nga ng matagal na, ito ang pivotal game. Game number 3 po, San Miguel Beer kontra sa Ginebra San Miguel. Yan po ang ating sisilipin sa ating pagbabalik after this commercial. Una po natin pag-uusapan ang kupunan ng Ginebra. Ang team na ito, maraming nagsasabi, Dr. J, yamadong pumasok dito. Yes. Anong reason kung bakit magandang nilalaro nito, lalong-lalo pagdating sa pagtirahan sa labas? Well, unang-una talagang ganyan ang kanilang laro. No? First of all, they have good outside shooters. They have enough inside players. At the same time, more of a running game. Hindi sila scientific as some of the other teams in their half-court set, although marami silang offensive play. And in the second game, a game which they needed to win, Gino, alam mo naman, sumakay sila sa balikat ni Pido Harencio with an outstanding game of 31 points and 4 assists plus 7 3-point shots in that ball game for Pido Harencio. Yes, ibang klase pinakita ni Pido Harencio doon. Nagpaulan ng mga puntos. Sabi nga natin, first quarter pa lang, 6 na yung nakita natin. Pero Dr. J, merong isang glaring na problema doon. Bakit ang ganda-ganda ng inilamang nila? Yan, pinakikita ni Pido Harencio yung kanyang shooting. Pero bakit pagdating ng second half, parang nanlamig itong buong Ginebra? Well, I think you also have to give credit to San Miguel for being able to solve their offensive game in the first. Yung nagawa sa kanila sa first half. Sa second half, medyo binantayan na nila yung mga outside shooting. And at the same time, pinakawalan naman ng Ginebra ang kanilang depensa against Lamont Strothers, who finished the game with 57 points, 51 in regulation time. Masyadong malaking puntos binibigay mo sa isang tao, especially when you realize that yun lang ang kalaban mo in that ball game. Although Asaytono did have a good ball game, napapansin natin rin, Chino, na si Alan Kaidik medyo nawawala sa kanyang laro. Samboy Lim is not available and neither is Paul Alvarez ready to come back and fill in the shoes. Okay, nakikita po natin ang problema. No? Diretsuhin na natin itong kupunan ng San Miguel Beer. Okay. Nakita natin yung problema kay Alan Kaidik. Ano talagang problema? Sabi mo, nag-step up na yung Asaytono, yes. Pero yung Alan Kaidik obviously absent yung kanyang shooting. Anong problema nito? Well, first of all, hindi natin alam kung medyo nagkakaroon siya ng off form at this stage, no? But we know that Alan is prone to injuries and we're late in the season right now. Medyo marami na rin siyang minuto linalaro ng mga elimination round and maybe the wear and tear is beginning to tell. But it's also very possible for the trigger man to explode. As shown in that game, nakakuha siya ng rebound in the last 2 seconds and made the tying shot to send the game into overtime. So wag mong bibigyan ng libre si Alan, he will still hurt you. I think that's also another reason that you must realize that Ginebra is putting some defense on him. Actually, pinababantay pa minsan sa import yan. And Cofield, as I understand from other guys here, has a very strong upper body. Hindi ka makakawala basta-basta sa depensa ni Cofield. Okay mga kaibigan, up next, titignan natin pivotal game number 3. Ginebra San Miguel kontra San Miguel Beer sa semifinals ng ating 1996 Governor's Cup. Starting lineup, Dr. J, gilatisin natin, silipin natin kung matangkad talaga itong yung Ginebra talagang it wants to start strong every time. File Harencio, Cofield, Aquino, Locsin.
ang lakas niya, pero hindi naman papahuli ito. With the Saitono, De La Cruz and Strotes para San Miguel. Yeah, and Frankie Lim obviously has been shooting very well. Yung nagkaroon ng absence si Franz Pumaren dahil sa injury, nagkaroon ng kumpiyansa si Frankie Lim sa kanyang laro, no? Medyo pumapasok ang kanyang outside shots, especially the triple D. At ang mukhang na Dr. J, bagay yung laro ni Frankie Lim. Alam natin si Frankie Lim, hindi naman niya natatakbo katulad ni Johnny Abariento. Correct. Ito yung play niya, habang nakita natin ang unang pambubura ng tira, ginawa ni EJ File. Mahirap talaga pag aantok ang trap, kalaban mo si EJ File, hindi mo alam, parang may posting nakabantay sa'yo. Ayan, no? Well, there are two guys there to block your shots, EJ File and Marlo Aquino. And every time you try to go in, pag hindi mo na outwit ang depensa ng dalawa, may malaki problema mo, no? Ito playing point si Fred Caulfield. Ito rin isa rin na estilo na rin ni Sonny Jaworski. Hindi siya nag-umpisa ng merong legitimate na point guard. Dahil hanggang ngayon, hindi natin sasabihin na legit na point guard itong si Harencio. Bumanap ng 3 points. Dr. J, masamang pangitangin na naman ito para kay Coach Goma Black. Well, sabi ni referee, the 2 points, yeah, stepping on the line. Sa atin, medyo nakaharang yung mga ball boys ng San Miguel. Hindi natin makita kung saan nakaapak yun. Pero I think it's a good call. Naghahanap ng unang 2 puntos. Frankie Lim, tumira ng dress, wala. Rebound, nagtapikan sa bola. Binalik ni Jaworski sa loob. Hindi siya kasama sa play. Sinapig ko pa palabas. Well, alam ng mga fans yan, yun ang pagka-simple ni Sonny Jaworski. Yung gagamitin ng simple. Pwede balik ulit. Pwede sa kakampi ko. Game na. Baka makalusot eh. Pero bola ng puti. Bola po ng puti. Puti ang San Miguel Beer ngayon. Umatake sa De La Cruz. Ayun. Nataranta naman si EJ File. At saka ito ibang laro ng Ginebra dito, Dr. J. Si EJ File ang iniiwan nilang lumabas sa ilalim. Rather than si Marlo Aquino nandun sa labas. Well, siya nagko-cover kasi now I think Ginebra realizes kailan double teamin nila si Strotters when he gets the ball. So Marlo sumasali sa double team. Kita mo, sumasama na agad si Marlo. Si EJ ang kumukover sa gitna. Napansin mo yan, eh? Ayaw ng tumira ni Asaytono dahil nadali na sa kanina ng unang si Palpal. What a shot block makes, ano? Nababago niya agad ang tira mo. Yeah, you know, people do get intimidated by shot block. Ito, 4 seconds to shoot. Naku, sayang ang foul ni EJ File. So, 2 fouls, isa sa magkabilang malaki para sa Ginebra. Kaya ang EJ File daw siya. Sinabi mo kanina lang kumukover ang middle because if you send EJ File to the outside, he has no movement to be able to follow players that can get around him. Napansin mo in that last play. Mabagal siya kumilos. He cannot guard people in the perimeter. Kaya iniiwan na siya sa loob. Asaytono, bumanat. Sabi niya, sumalpal mo ako kanina. Hindi ka makakadalawang sunod sa akin. Sobra yun. That's the sign of a good player and a sign of a superstar. Na hindi, you know, they don't get dismayed by a block shot. Saka yung adjustment na ginawa niya. No? Kanina, parang isinubo niya lang yung tira. Ngayon, binago niya. Noliloksin, nakasundutan ni Strotters. Itong si Strotters, ibang inilalaro dito Dr. J para sa San Miguel. Siya halos ang nagkatula para sa San Miguel dito sa seryeng ito. Ito, umatake, bumiti ng konti, ginamit ng kaliwa. Suspending himself in mid-air. Well, it's very nice to see an import come in. Alam mo naman na hindi pa medyo may edad yan. So, pinalitan nila si Kenny Travis who sent them into the championship last year but they did not win it. So, nag-gamble sila on a new player. Medyo hindi naman siguro sila nagsisisi sa laro nila Montes. Iba to. Talagang ibang lakas ang binibigay sa kanila. Sinoloksin naman. Pinweres sa ilalim at hindi kasing init ng second game ang nilalaro ng Ginebra. Parang tentative sila ngayon sa kanilang half-court set. Well, if you notice, even sa second game na Chino napanood ko rin sa TV, lahat ng pukul nila sa umpisa mula sa labas. No? Ito medyo sinasaksak nila kay Noli Los Chino the inside. Double team naman ang triple team ng San Miguel. Yan ay hirapan si Noli. Good defense. Ito, si Marlo Aquino showing yung kanyang little dribbling skills. Hahanapin niya yung mas marunong mag-dribble sa kanya ng konti. Noli Locsin gumamit ng pihit. Lamont Strotters denying the baseline. Yun ang depensa ng pag-help sa ilalim. Without giving up the foul. Very important yan. Ginebra San Miguel already has 2 team fouls. Chino, ang San Miguel, wala pang team foul. 8:42 left dito sa ating first quarter. Eh, si Arencio malakas na yun. Pero ang offensive rebound, nakuha ng Ginebra, pure hustle. Pumanap ng 3 points si Coffin. Malayo ang nilalaro ng Ginebra sa nilaro. Saka, palagay ko, buenas din yung second game yung Dr. J. Yes, well, in the end game, at, you know, mahirap talaga kalaban sila sa overtime dahil 5-0 na sila as of this stage sa overtime. Pangalawa, mahirap sila kalaban sa Araneta. So, yun ang mga nakapagdali sa San Miguel ng nakaraan. 6 seconds on the shot clock. Asaytono, inintay lumapit sa kanya si EJ File. Pinanood yung tira, Noli Locsin for the rebound. Siya na nagsimula ng dribble. Iniwan ng bola kay Locsin. Locsin, humiga ng konti sa ere. Wala. 3 Locsin shots. Lahat hindi pumapasok.
Ito naman ang San Miguel, pagka walang tira, papagalan. Tira ni Franklin, second miss, a foul on Caulfield. Ito sinasabi mo, Dr. J, kanina, yung kanyang upper body strength. Makita, isipin mo, maitulak mo lang, pamagsak na gano'n si Nelson Saitono. Mahirap gawin yun. Yes, and you can see that, first of all, Saitono is bigger than he is and weighs probably more than he does. No? Pero Caulfield has strength upstairs. Ang problema ni Caulfield, wala siyang sure ball para sa akin doon sa 3-point shot. Di katulad ni Henry James no sa second conference. Pag lumatsada sa 3-point territory yan, sunod-sunod talaga yan. Mama ang tapik sa board at ito na naman ang Ginebra umaatake. Down by 2 points, 4-2. Early minutes ng ating first quarter. Well, slow down ng Ginebra ang laro nila. As you can see, they go to Marlo. That's a nice play, pero hindi pa rin pumasok ang kanyang layup. Sinusubukan ilagay yung bola. Kami, Dr. J, masisilip natin kung ano itong reason na to dahil the first 2 games, naalala ko, tira na tira sa labas yan, pero biglang sudden change ng tactic. Ito, another steal, perpetuated by Noli Locsin. Siya magbababa ng bola, bibigay kay Pido Harenzo, nalibre si Pido, binuot sa kabila. Kung pag buenas ka, talagang buenas sila. Baski na siguro nakaraan na ng 2 araw, dala-dala pa rin yung tabit niya ng yung sapatos o yung medyas na ginabit niya nung araw na yun. Medyo wala muna tayong labahan ito. Di pahiyang yan, no? He gets the first 4 points when the team is really struggling. Marlo missing layups, Locsin missing layups, but Pido is right there, 2 out of 3 from the field. This ball game. Yun ang isang reason kung bakit siguro nagtsatsaga na si Sonny Jaworski gamitin sa umpisa. Yes, Missing the dunk, itong si Lamont Brothers. Ito, atake si Aceitono. And Aceitono, sinuwag na si Marlo Aquino. So, automatic na offensive foul. It's a good call by referee Varela, who's doing this job together with referee De Leon, kasama si Chua. Ayan naman, maliwanag. Suwag. Kasi, nabul eh. Yeah. Di ba ganun yung bulo nung Yan pa isang terminology ni Chino, yung mga swag. May nagtatanong sa akin kanina ng mga estudyante tungkol sa coverage natin sa Tagalog. Kaya ini-expect ako rin naman sa kanila mabuti na maybe in the future, mas magiging mahaba ang percentage, mas malaki ang percentage ng Tagalog. Ito si Fred Caulfield, binibigyan ng pick, high pick. Yun sinasabi mo, Dr. Yung J, sure na ball. yung sure ball na hindi natin nakikita, no? Libre na yun, ha? I mean, he gets a good pick from a big player and he has an open shot. Pero yung sure ball, and he used to be a very good player, pero siguro, yung age, inaabot na rin ang edad, no? 34 na yan. Pero kita mo dito, di siya magpapahuli. Pinapatay niya maigi si Fred. Kaya natin si Lamont Brothers. Lamont Brothers sidestepping, binigay kay Aceitono. Supalpal ka na naman! Saan ka pupunta? Huling-huli. 4-all ang ating score. Ginebra looking for the lead for the first time. Nakukuha pa nila yan. Binigay kay Noli Locsin. Locsin, bumomba sa ere. Ito, sinigurado niya papasok. And you can see Caulfield still has that experience. Driving down the middle, drawing the defense, tapos hahanapin niya sino. Alam niya, malakas si Locsin. Pag ganun na, pag walang double team si Locsin, medyo hindi mo mahihinto yan. 6-4, lamang ng dalawa. 5-27 dito sa ating first quarter. Ginebra, San Miguel kontra sa San Miguel Beer. Game 3, tapla sa isa't isa. Ang panalo ng magkabilang komunal. Ayap, strong for the rebound si Noli Locsin. Pagka sumabay ka to, malamang mangungukat pa tayo ko sa ilong ni Noli. Maganda diskarte talaga ni Harencio ngayon, hindi namimilit ng tira rin. No? Yung napapansin mo, magiging patient. EJ File, Pearl. Pero makikita mo si EJ File yung kanyang improvement. At yes, nakikita natin sa kanya kahit na hindi ganun kabilis, nakikita pa rin natin merong improvement. Meron na siyang pivoting konti, no? For going to the basket, getting closer to the basket. And you see, Aceitono is drawing EJ Fan out of that blue paint, pero bumabagsak na naman, hindi nag-box out, magandali ang rebound kay Locsin. No? Dr. J, dito sa seryeng ito, mukhang ang gauge ng game ang rebounding. And early on, Ginebra wanting to yung supremacy nila, no? Gusto nilang establish yung supremacy nila sa rebounding. I think rebounding and fast break points. And I say fast break points because dapat lamang dyan ang Ginebra. Dahil mahilig sila tumakbo eh. Bumomba sa ere, pinanda. Naku, napakahirap na tira nun. Kaya magta-timeout si Norman Black dahil mainit ang Ginebra dito sa ating first quarter. Green Cross Rubbing Alcohol, the official rubbing alcohol of the PBA. Partner natin sa kalusugan. Hindi na maaga timeout si Norman Black. First quarter sapagkat natatabunan sila unti-unti. Nakakalamang na ng 4 ang Ginebra at kung makikita natin, ito ang pag-atake ni Pido Harencio. Some changes in the lineup, early changes ng San Miguel. Oh! That was a bad foul, ha?
Medyo, kala ko, nasaktan si Noli, pero ang tibay talaga ng... Wala, pagka ganyan kang alapad at saka malaking bagay yung maganda yung cushioning niya. Pero makikita mo, Dr. G, dito, baka siya may kasalanan dahil ayun, diniyadan. Hindi foul ng Strotters actually. Si Babylonia came in with his knee stuck out. Kaya nga bumagsak ng gano'n si Locsin. Pero actually, palilet ko na referee kung di bumagsak ng gano'n. Pero hindi mo naman pwede let go para bumagsak ng gano'n. And you know, it was Babylonia coming in with no intention to hurt, but he had his knee stuck out. Kaya nga sumabit ngayon yung balakang ni Noli Locsin. Kalimitan po yung instinct ng mga players na talaga ipinapasok yung mga hila, yung mga balakang for that extra space under Space, correct. Yan ang tama. That's a nice term that you used, Gino. Meanwhile, it's an 8-0 run here, no? Kaya nga naging 10-4 ang lamang ngayon ng Ginebra. They were down 4-2, no? Ito naman may illegal pick at dalawang foul ito. Lamont Strotters tatawagan. Back-to-back fouls ito at hindi maganda pangitain ito dahil alam natin ang puso ng San Miguel ngayon ay si Lamont Strotters. Correct, correct. Medyo pag tinanggal mo yan, wala na matitira. Siguro, no? Alam mo natin pag wala na yung puso, Pwede, lalagyan ng yung life support. Pero matagal yun. It takes time. Deliberate foul on Noli Locsin. Medyo napikon si Noli. Yun ang problema, gaganti, parang gusto niyang gumanti doon sa play na yon. Hindi niya unang-una, masama ang loob niya dahil bumagsak siya ng masama. Pero baka mahirap to dahil unang-una mawawala ang diskarte niya rito. Yes. And not at this time. Masyadong maaga bumawi si Noli Locsin. Binigyan niya ng sigo yan sa pointer. Ayun, no? He really got it in the thyroid gland. Kaya medyo hindi yata maganda rin yun. Dahil siguro napikon rin si Noli na masakit yung kanyang inabot ng foul sa kabilang play, no? Well, maiindahin mo yun, Dr. J, dahil yung bagsak niya, unang-una, yung puwersa niya, at saka wala na yung paa niya, nasa area na siya. Kung mapalikan natin yung shot kanina, yung pagpalibag ni Noli. Pero Noli now has to leave the court. Na-thrown out ba siya? Hindi, yung deliberate foul. Yung playing court. Kung deliberate foul ang tinawag sa kanya, 2 free throws. teka, checkin natin, dahil nung nakaraan, yun, sumisay niya si referee de Leon. He has to be replaced for 3 minutes of pahinga. Yeah. It's deliberate foul. I don't think he's thrown out. He got a warning also warning for na, the warning. deliberate foul. But if he repeats that, he'll be Yun, thrown doon out. sa matuthrown He'll be thrown out. And he never cannot afford to have Locsin play this game. Ako, napakalaking bagay niyan. At saka sa ganitong klase game, expect mo na magiging emotional yan. At saka sa basketball, yun ang give and take yan no? Kung mabibigyan ka, mabibigyan ka rin. Lamont Strotters, testingin sa kanya. Well, another thing is Strotters has been getting a lot of free throw shots so far in this series. In the last game, 17, 15 ang ginawa niya. In the first game, 19 ang binigay kay Lamont Strotters. So you can see na sanay siyang pumunta sa free throw line, sanay siyang tumanggap ng fouls galing sa Ginebra San Miguel. Kung sisilipin po natin, itong si Lamont Strotters nearing the 140 free throw mark. Napakabilis niya sa isang conference sabi nga natin, baka siyang most foul player ngayon. No? If not, the most foul talaga. Well, I think siguro you have to give it to Tony Harris, yung kanyang conference na naglaro dito. Dahil yung isang game, 50 yata natanggap niyang free throw. Kalaban din ng Ginebra doon sa out of town, di ba? Kaya isang dama higit na score niya. At si Strotters, binigay ang bola sa ilalim at foul si EJ File. Si EJ File ang tatawagan ng foul. Dalawang foul ang dalawang malaking mamang ito. Si EJ File, si Noli Locsin po inilabas because of a deliberate foul slap on him kanina po mga 30 seconds before the display. Anyway, San Miguel trying to come back. They're down by 4. 3 minutes 17. Ay, ito na naman tayo. Deliberate foul na naman. Si Gayoso will have to sit down 5 minutes. Dahil second offense yan eh. Technical pa si Sonny Jaworski. Well, pinapatuloy ni Sonny Jaworski yung magrereklamo. Ayun, may technical kay Sonny Jaworski for the technical sa kanya dahil sa pagrereklamo. At ayan. Pero alam mo, nakakita rin tayo ng mga ibang coaches na pumapasok sa loob, hindi binibigyan ng referee sa mga technical foul. Bakit dito mamimili ngayon sila kung sinong bibigyan nila? Although baka meron rin sinabi si Sunny, no? Talagang obvious, hindi naman dapat ginawa ni Gayo. So again, he runs over Strotters. This is the second time in a row. I saw that in the first game and that was really foolish. Hindi pwede ipatira. Nandun pa si Gayo sa loob ng court. Alisin mo na dyan yan. Ay, binigay na yung bola kaya maagan lumapit si referee Varela papawiin. So papalta si Gayoso, si Hison. He cannot
report back for duty Until until 5 minutes. So, ibig sabihin, sa second quarter na siya makakapaglaro. Because yan po ang second deliberate foul slapped on Ginebra. First of all, the technical free throw shot taken by Alan Kaidik. Tapos ngayon yung bola. deliberate foul ni Strotters, yung dalawa. O, tapos bola pa Tapos bola na sa bigat doon. Baling 5 Dami. points yung ina-surrender mo. Dami. At least 3 possible and the other 1 possession. Well, highly charged ang ball game na to. Alam niyo naman kung ano nakataya dito sapagkat ang Alaska po ay nakalusot na. Sinwip nila yung Shell 3-0 dito sa serye nila. Sa serye nila kanina sa first game. Missing the second free throw si Slaughter. So, alam niyo kung bakit. Nakataya dito yung ikalawang final slot. Yes, nandun na yung Alaska nag-aabang. And so far, this has been a real rugged game here in the early ball goings. No? Yan ang basketball. Masakit sa katawan yan. Dixon, by the way, is in there for Ganawa. So Alan is forcing his way in and making the shot from the glass. Si Alan, maganda rin yung attitude niya. Palagay ko, alam niya nag-i-struggle siya from the outside. So, poste-poste ako. Makakapuntos ako dito. Yun, nadali niya yung dalawang puntos niya. Yung 6 na puntos na lamang na Ginebra na wala na 10 all with only 2:54. PBA. Gusto niya subukan yung depensa ni Pulisico pero yung spasyo kinain ni Pulisico masyadong malaki para sa kanya. Franz Pumarin, pinapagalan. Pinakain niya ng konti ang oras. Ang double kick is Strotters fade away. Subukan ng tira nito, Dr. J. Oh, Strotters is just playing his game. I think, ang blessing in disguise nangyari kay Strotters yung nangyari sa kanya sa pre-season. Yun. Mula noon, medyo cool down siya dahil parang nagkaroon siya ng warning na huwag ka nang mag-uulit ng ganyan, di ba? Ito si Marlo Aquino, ang kanyang tira, wala. Fighting for that ball, si Pido Harenko, tumira ng alanganin. Ando si EJ File, and when you're 7 feet, mahirap tayo back out dahil napakahaba ng katawan na itutulak mo. Saka dalawa yung Dalawa pa malalaki. yun. Towers na doon sa loob. Kaya maawa kang Ipolistico parang alam mo yung nasa rumble na corner. Wala ko nang gagawin. Alan Kaidik, 5 straight points para kay Triggerman. Si Alan Kaidik, first quarter pa lamang ito. At palagay ko, money's worth yung mga pumasok dito pero balita ko, namiesta yung mga namamasyal ko sa labas. Sila bebenta ng mga tickets nila. May doble presyo. Well, magpapasko na, so once in a while lang nangyayari. Kumita naman sila. Okay, tayo kumikita dahil matindi po ng laban. Magpapalik kami. Napakainit mo ng laban na ito sa sobrang init. Dalawang manlalaro sa panik ng Ginebra. Tinawagan na ng deliberate foul. And to think first quarter pa lamang ito. Caulfield getting the shooter's pounds, Dr. J. Yeah, and look at that, almost another collision there. We have David, by the way, in the ball game replacing Pido Harencio. Matchup against Franz Pumarin, si Bal David. Malalim na rin yung bench ng Ginebra San Miguel that beginning to use 8 to 9 players consistent. Pumarin, kanyang tikada, wala. Ito si Strotters for the offensive rebound. Kaming si Alan Kaidik. Nako, patay ka, pinapuesto mo. yes. Alan already has 8 points, including the technical free throw shot of Jaworski's technical foul. So, sa daling minuto pa lang yung naglalaro si Alan, 8 na ginagawa ni Alan of the 17 points that he has. Alam mo, Dr. J, maraming nagsasabi na pagpasok ng seryeng ito. Yamadong Ginebra. Unang-una, bata ito. Pangalawa, wala si Sambo din. Pero, itong San Miguel Beer, hindi ko pwede i-count out ito dahil unang-una, merong winning tradition yata itong team nito. Yes, and first of all, they have played with each other for a long time. And I think you have to consider that Norman is one of the better coaches in the league. He wouldn't have won 8 or 9 championships as a coach if he wasn't one. So, marami siyang alam, marami siyang mga strategy na ginagamit kontra Ginebra San Miguel. Paiba-iba. Ito point shot. Yun, ako yun yung sinasabi natin, pero titignan natin kung gaano ka-consistent yan dahil kanina ang dami niyang ibinato bago niya nakuha yung dalawang magkasunod ng basket. Naalala mo yung Ginebra nagkaroon ng Carlos Briggs yan. Very consistent oo, shot. ibang klase. They had Wes Matthews who was also very consistent with his outside shots. That's what they're looking for from the small effort like Caulfield. Ito si Caulfield, pinapantay naman si Strotters. Ang pick, naiwan si Caulfield, bukas si Alan Kaidik. 3 points pa, Triple B. Masyadong layo yan. Wala sa lugar na yung tira na yun because alam mo paatras na siya saka hindi nakaset ang paa. So last play, si Shetty, uy, Pasa masyadong maaga. Unang-una, hindi bumabasa ng relo yata si Baldavid. that's the difference between Ginebra and San Miguel. You have the last shot, you have the ball, you can hold on to it, but kung bibigyan ng oportunidad makasubalik Bumalik yung bola. Ito, 8 segundos ito. Napakahabang oras ito para tumira. Ayun, alam Si na Franz Pumarin, bagsak. Si Baldavid. At itong laban na ito, maniwala kayo sa akin. Maraming sasakit ang katawan dito. and they
that, and the referees really must control the game. Yeah. Because if not, there will be a fight before this series is over. Yan na hindi imposible dahil unang-una, sabi nga namin, dalawa ng deliberate foul ang nakikita natin dito sa game na to, parehong sa Ginebra at meron pang 6 na segundong nalalalabi dito sa ating first quarter. Kita mo kay David, he makes a bad mistake on one end, and he makes another bad mistake on the other end. Pinaul niya si Pumarin, who was not shooting, but because they're in the penalty, inabot niya ng free throws. As we take a look at the parang maganda shirt nitong dalawang taong ito. Hindi naman golfing shirt yan, pwede rin. Pwede. Kay Jun, hindi naman golfer yan. Tennis player. Ayun, oo. Maganda rin yan, bagay yan. 4 seconds to shoot. Alam ni Cofield dito, kaya pumipihit siya. 1 second to go. Bumitaw ng tira, wala. At the end of the first quarter, 12 minuto, Batugubo ang laban. 19-17, labang ang San Miguel ang dalawa. Fila, the official outfitter of the PBA. Fila changed the game. Papasok pa lang mga itig na DC, tinawagan siya ng foul. We open the second quarter with San Miguel leading by 2 points, 19-17, and Dr. J. Yung first quarter, naging madugo ito, naging emotional. And it also became low scoring. San Miguel controlled the pace. No? Remember, in the last game, 22 points ang first quarter ni Harencio. Ngayon, 17 pa lamang ang score nila. So you can see a complete difference in the kind of defense San Miguel is putting up. You see Slaughter is talking to Norman Black on the sidelines. Meron siyang binabanggit sa depensa. Pero illegal defense ang inabot ng San Miguel doon sa kabila, sa weak side. Warning bibigay sa kanila, first of its nature ito sa ball game na ito. Pinapaalala namin na kanina sa first game, nanalo na po ang Alaska, ending the series 3-0. Hindi po nanalo ang series yun. Kaya tapos lang series yun para sa Alaska, nasa championship na sila. Yung hintay na nila, yes, correct. Ako dito. Ayun pa isang advantage ng Alaska. They walked to the semifinals. While itong dalawa nagtutugtugan dito. Meron pa ba matitira sa mga nanalo rito para kalabanin ng Alaska? Ayun ang mahirap doon. Tigang-tigaan ito. Bukukan ito. Hindi pa tatapos ito. Yung ibig sabihin na basta-basta. Alam umabot na ng 5 games ito sa itsura ng series ito. Pero dati may mga nagsasabi, kaya daw 3-0 ng San Miguel yung Ginebra. Teka muna, ibang klase itong San Miguel, ibang yung pride na pinapakita nito at yung experience talagang hindi mo mabibilang yung Doc. I think that's one of the reasons why medyo na-challenge yung older players ng San Miguel. We haven't seen outside shot, but very, very poor shot selection there by Cofield. Kung yun ang suspect dito kay Cofield, anong mabibigay nito sa Ginebra? Dahil kung depensa naman ang pag-uusapan, hindi rin naman siya yung defensive stopper na hinahanap natin. Yeah, he's not that big a rebounder either. Although nakaka-double figures, merely because he rebounds a lot on the weak side. But you remember, si Fox was always getting about 11-12 rebounds a ball game. No? Consistently yun, yeah, he's taller, at saka maganda siya position sa rebound. Yun ang nawala sa kanila rin. Ito, one-on-one si Cofield against the Strotters. Ayun, kailangan hindi ang tulong. Tignan din yan, namamaril ko naman. Buti hindi napapagalit ito, baka makatama. Pero pagkasado to, talagang baril ng baril to eh. And that's his favorite shot. So far, wala pang score ang Ginebra dito sa quarter. San Miguel has 4, and San Miguel now has a 6-point lead. Dito ng bola. Ito si Marlo Aquino ang kanyang goal. Hindi pa rin makakuha, pero sa bola, hindi nagkaamuyan yung magkakampi. EJ File, bagsak, but he gets the basket. That's a foul. May foul, may 3-point play. At kita mo yung pagpagsak EJ File, parang yung punong natibag. Yeah. Mahaba, Buti nila mabilis ang hawa. Kamay na limukod niya. Ito, makikita nyo kung ano ang advantage ng merong isang 7-footer. Hindi nga halos tumalon, tumingkayad lang eh. That's right. Pag tingkayad, follow up, shoot ang bola, bagsak naman siya sa sahig. Well, David has been not really having a good season in this conference, especially with the Cofield. Dahil nagkaroon ka ng small import, yun ang gagawin ng bola. Okay, so De Hoya comes in. First time for me to see action, and he's guarding Strotters. So, masakit na naman ang katawan ni Strotters nito. Ito si Strotters, kung titignan natin ang katawan ito, palagay ko, may pasapat pa rin itong madami. Maki is a 6'3 player that gives up hard fouls, and Maki trying to fight the screen of Dignadice is called for the foul. Ang importante dito sa liga to, Dr. J, palagay ko ang composure. Ang Ginebra, mga batang team ito, hindi nito kailangan isipin. Makabawi, makaganti. Pag inisip nila, pinasok nila sa isipan nila yung pagganti rito at lahat yan, hindi sila mananalo sa San Miguel. Correct. Pero pang Whitman Ong yan, nakaupo pa. Libre dito si Kumarin, ayaw tumira, lumapit ng konti, binigay gitig na dice. Yung mga veterano ng San Miguel, ginagamit yung utang sa laro. And, you know, France cannot do that against Johnny Abarientos, but he can do that against this kind of point guards. That, and first of all, there is no point guard right now except the import na nadadaanan ni France na nagkaka-create a situation. Posting up si Marlo Aquino. Si Marlo Aquino dito sa laban na ito. He has to work double time dahil unang-una,
hindi pa siya nakaka-score ng isang punto. At siya ay merong streak dito na siya ay umi-score palagi ng double figures dito sa conference na ito. Napansin ko sa first 2 games, hindi masyadong double team si Norman at sa kanyang kupunan na si Marlo. But today, they are really almost double teaming him. Certainly, if he puts down the ball on the floor, makakita siya ng 2 puti. Pero agad nakakover ito si Dihoya, posting up Alan Kaidik. Ando si Strotters, quick hand, quick eyes. Maganda yung kanyang paghahanap ng pagkakataon sa bitin ng bola. Ayun si Strotters. Look at Timares. Yun naman, almost the same play, buti na lang hindi na-shoot. Pero ito nadali. At yung depensa ng Ginebra, suspect ngayon, Dr. J. It's something that has always hurt them. And Dizon is trying to double team, but when it comes back to Pumaren has already gone by him. So you can see how important France is to this team. Dr. J, baka ninenervous ang Ginebra because your face, obviously to the liking of San Miguel Beer. Ayun, nakadali si EJ File, pero babalikan natin ang pace na to. Ito ang pace ng gusto ng San Miguel, yung halos nilalakad lang ang bola. Low scoring, defense working, set plays coming up because they're pretty good half-court offensive team. Ito, bukas dito sa gilid, walang tumira. Pumaren thinking 3, lumapit ng konti, higher percentage. Grabe yung ginagamit na utak ni Franz Pumaren against the less inexperienced guards on the other side. As a matter of fact, in the last game, nakita natin yung ginamit siya, naka 3-point shot siya, naka isang penetration si Franz Pumaren. And to think, hindi pa 100% yan. And so, Pulistico comes up with a steal. Merong second motion ni EJ File. At ito, matetesting mo dito kung anong klase ng puso meron tong Ginebra. Oh, long shot here by Strotters. Okay kayo! At lumobo na po sa 10 puntos. Walang reaksyon galing sa bangko ni Sonny Jaworski na babaw ng kanyang kupunan ng 10 puntos. Yun na minsan hindi natin maintindihan. Obviously, pagod na si File. He cannot play this kind of minutes. This is already 15-16 straight minutes. Ano mangyayari sa kanya? Why still Locsin still sitting down even though he's already eligible to come back in? Oh, baka nakalimutan. Hindi ko pwedeng maiwan ng si File. Hindi na nga makatakbo pabalik yun. Ayun, nakita na nila. Ito, may remedyo gagawin si Sonny Jaworski. Paano mo pupunin na 10 puntos? Tignan natin sa aming pagbabalik. Castle 5 years old whiskey. Hanip ang lasa at walang hangover. Sakto ang White Castle whiskey. Tahimik, tulala ang crowd dito sa loob ng Cuneta Astro dahil hindi sila makapaniwalang ibinabaon ang Ginebra ng 10 ng San Miguel Beer. When you can see the defense of San Miguel is almost completely different. Nice drive to the basket there by Vinceson. So good timeout called by Jaworski early. That gets the 2 points out of the timeout, something that they need. Yun ang maganda naman. For the first time, nakakita tayo ng diskarte ng isang veterano sa team na ito. Yeah, and he drives to the basket. High percentage shot. Ano yung formation ng San Miguel? At layo din sa nasa ito, no? Ang Strotters missing the ball. Si Maki Dihoya, pamula nung pumasok dito, si Strotters hindi makadiskarte. Parang nabibiso si Strotters sa presence ni Maki. Well, Maki, ang magusto mo kay Maki, hindi lang 6'3 yan, medyo mabilis yan. He can guard people, he's got good perimeter, he got good lateral movement, guard niya siya ng tao sa perimeter. So, yan importante. No? Kaya siguro ginamit siguro yan. Deceptive ang kanyang itsura, pero napakalakas. Ito, 5 points. Malamang, possible 5 points. papanatan nito si Hison, ha? Nakita mo ang ginawa ni Sonny Jaworski. He called the timeout. Just si Norman yan. Nakita niya, wait, teka muna. You're being guarded by Pumaren. Let's isolate you. So 2 straight plays, 4 points, maybe 5. Pero you might see an adjustment on the other end also. Papawi naman yan dahil ito may papasok si Art de la Cruz. Pero ang bilis nga Dr. J naman ang pagkakasilip ni Sonny Jaworski na yun, ha? Hindi pala siyang natatabunan ng 10 puntos na nakatunganga. Pinanonood niya kung ano nangyari. Buti na lang kasi medyo kanina pa nangyari yun na hindi nila tinatawagan ng play si Hison, di ba? Eh si Pumaren, marami na rin nagagawa on the other end. Ito si Alan Kaidik. Explode kanina. Ito si Maki Dihoya. Ang hirap yun ni Maki Dihoya bumantay dahil talagang itatapat niya ng mukha niya sa'yo. Hindi aalisin niya kahit anong mangyari. Third model nung araw yan, Pogi. Oo. Pwede nga ito. May Model, he is a model. He was a ramp model. Ah, ganun ba? Yes. Even when he was in Zambeda, ramp model yan. Hindi natin alam yun. Ang isa sa mga rocket pa rin itong si Maki Dihoya. Bagay. Itsura naman Kanya-kanya talaga yan. Kanya-kanya rocket talaga itong buhay natin. Okay. Ang rocket po sa loob ay ang championship na kataya para sa dalawang kumpana na ito. Fade away! Ano naman yung palang na yan? Now, you cannot blame Dihoya for that defense. That was great defense. Kaya halos yun. That guy had to make a very difficult fadeaway shot. 14 points para kay Lamont Strotters. Si Caulfield, 5 puntos scoreless dito sa quarter. Kita mo, yung inalis ni Pumaren, iba na din sa mga batay ni
Leeson. So napilitan tumira si Leeson ng labas. Rebound si Mario Aquino. Ito si Loctin. Pinubuwer sa lahat. Ito, pinubuwer sa naman. Sinawsaw ang bola. Dr. J, mukhang nakaligtas siya ng pangganang dibdib doon. Well, alam mo, binigyan rin siya ng konting break. I mean, I don't think he really slammed that hard to somebody who tried to flop. Pumipihit siya eh. Kumukuha ng possible offensive foul. Pinet ko na referee. Mahirap yung tinira ni Noli. Oo, gipit na gipit yun. Ito, double team. Mabilis si Strotters. Asa ito ng bukas. From the outside. Yung San Miguel parang alam nilang yung picking, yung kanilang positions, kung saan sila pupunta, kung saan sila titira ng kanilang mga perimeter shots na yan. We have several teams already in the PBA that are like that. Of course, the last day, one of the best, no? Ayan naman, medyo ang ganda ng pick para kay Caulfield, and they needing him to make those kind of shots. If Aquino's gonna give him that kind of a pick, he's gonna have to make those kind of shots. On the 7th point, the first 2 points para kay Caulfield dito sa ating second quarter. Caulfield, by the way, is picking up Alan Kaidig ng defense, and medyo quiet na rin si Alan after a very good start. Isolation. So, bukas na bukas yung kanan. Sumright si Strotters. Tira niya. Pilit siya, pero nakita mo, Dr. J, alam mo, hinahabol niya. Hindi man ako makashoot, pupunta ako sa free throw line, 2 shots. Something that he has done all throughout his conference. Si Maki De Hoya tatawagan ang kanyang ikatlong personal foul. Take a look at this play, no? Alam mo, Maki De Hoya, if he knows, that's a foul. If he knows Aquino, automatic pupuntahan ni Aquino yan. Hindi na niya dapat i-foul. You try to cover the guy, delay his entry on the strong side. Pero aabutan ni Marlo yan. Automatic yan kay Marlo, he will help you out. Pero yun na nga, bago pala si Marlo, Maki has a really big play. Hindi niya nakikita, na-anticipate na nasa likod niya, nandiyan na si Marlo, tutulong. Pero tama ka, Dr. J, no? Nakaabang nga si Marlo. Automatic. Makikita ni Marlo saan papunta yun. He will beat his man. Dahil yung tao niya is too far away from the basket to be any offensive threat at that stage. Saka doon sa puntong yun, alam mo na ang pupunta ng player, isa lang, doon sa basket. Dapat yung pinapractice nila talaga yun when they see the isolation. They should do it in practice so they know that. I think, si Caulfield, wala. Ito, namamagari ng konti ang kamay nito sa shooting. Masama ang shooting nito dito. First half shooting ito si Caulfield, masakit sa mata. Well, hindi naman katulad ng Kaitis. 18 sa first half, 2 sa second half. Ayun ang malala. Kaya natapos po ang serye para sa Alaska. 3-0, hindi man nakatikim ng isang panalo ang Formula Shell. Ayan naman. Strotters, bumibig sa ere. Ano ba naman tira yun? That's a difficult shot. But again, tumulong doon yung mga malalaki. Talagang mahihirap lang ang tinitira ni Strotters dito sa second quarter. Bilib ka rin dito kay Strotters. Lahat na ng bungdong gawin mo sa ere. Nag-a-adjust pa rin siya. It's a 9-point lead para sa kupunan ng San Miguel Beer. Game 3 ng semifinal series ng Ginebra at saka ng San Miguel Beer. Pablo Aquino nanghawi ng konti. Effective foul bata. Well, at this stage, Marlo is completely dead tired. 3:52 left. Hindi pa linalabas yan si Marlo. Pagod na yan. Make that 0-6. Zero out 6. Sa huling offensive foul. Nauna yung foul, so no attempts given. Meanwhile, Pido Arencio coming back into the ball game, replacing Maki De Hoya. Pido guards Alan Kaidig, and Caulfield goes back to Strotters. Like I said, Aquino has had no rest in this ball game, and he deserves and needs a rest. Talaga ito, nandiyan pa rin eh. Pangatukod na to. Hindi lang natin nakikita ang nilalabas ka sila niya. Ito si Explosion. Nakita mo naman yung veterano doon sa San Miguel. Anong gagawin ni Pido Horencio? Malamig sa bench, titirahan ko na to. And he's not a good defensive player. And he's smaller. It's not like Caulfield where he cannot get away from Caulfield and get into good position. So this is the biggest lead of the ball game. 11, abante na San Miguel. Steal. Walang maiforma ang Ginebra sa game na ito. Strotter sidestepping. Bukas si De La Cruz. Pamandang tira. 3 puntos lang abante. At sinulilok sina sumesenyas kay Joe King to time out. Kasi alam mo, ang nangyayari sa Ginebra, unlike San Miguel, they have no leader on the floor. Kanya-kanya, nobody calling the plays, no leader at this stage. I think that's also what happened to Jen. Kung nawala si Bobby Parks, and with Magsanov and Paras down, there is no leader on the floor. And Ginebra is feeling the same thing right now. At baka kung bibitaw ka ng 11 out of 12, how can you lose a ball game? Ito pa si Babylonia. Ayan, ako! Hindi pa rin sila nagta-time out, na hinihingi na ng player. Obviously, ayaw niyang gumamit ng isa pa. Pero anong gusto niya? Maging 20 ang laman bago siya gumamit. Dahil ngayon, easy na ang laman. Mahirap yung ginagawa nila dahil masyadong malaking puhunan ang nakukuha nitong San Miguel Beer Arencio 53. Yes. Ayun. Well, nandun ang kamay niya. Come on, si Norman na time out dahil talagang time out na niya coming anyway. Okay, mga kaibigan, magbabalik po kami. 2:21, second quarter. Just paint it. Sinclair it.
Etong San Miguel, susubukan dagdagan lamang. Di nagdagan ng ani Alan Kaidik. Galing sa timeout, umiscore si Vince Season. Parang estatwa lang kaya Kaidik. Well, pinospace siya ni Alan Kaidik. Now, Season got no help at all. Because Marlo is already tired. He can hardly go and try to help. He's the only guy who really knows how to help in defense. And with a minute and 48, San Miguel erects another 15-point lead. Arencio 3. Maganda tignan niya pag pumapasok pero may holding foul si Babilonia rin. Matawagan ng loose ball foul si Guido Babilonia. At makikita mo kung gaano mahirap ang buhay nitong Ginebra dito. Hindi nila malaman kung saan sila pupunta. Hindi sila makaset ng magandang play na talagang nalilibre. On the other hand, yung San Miguel talagang kitang, except for the plays for Hison against Pumaret. Yun lang yata ang mga execution nila. Dalawang beses, no? Ito si Mato, hindi niya maitulak si Babilonia. Pagod na nga. Tumira pa yung import. Bukol na naman ang inabot. Interesting dito kung anong sasabihin ni Sonny Jaworski sa kanyang mga player. Mamaya sa halftime at maririnig natin ang portions niyan mamaya sa reports nila Butch Manyeng at saka ni Anthony Suntay from the dugout. Well, if I can help them, I would certainly like to know, as we see Alan Kaidik get away from his man again, Seryoso, what the worst is going to say about the defense that San Miguel has put up. What kind of plays do they have to call to set up? Alam mo, nag-iba yung depensa ng San Miguel dito kung amin mo. Mahirap na lang magkwento. Pero nag-iba sila. Kaya nga talagang hirap na hirap itong Ginebra. Ayun, nakapuntos na rin si Marlo finally. First 2 points. Mamaya Dr. J, maipakita sana namin sa inyo kung paano ginagawa ng San Miguel yung depensa nila. Sapagkat hanggang ngayon, San Miguel in control of this ball game. Ito ang pace na gusto nila. Ito ang gusto nila. I-dictate nila ang tempo. At ang Ginebra, sumusunod lang sa pace ng San Miguel. So kasi De La Cruz, konting maagawan. Hawak pa nila. They have 5 seconds to shoot. 6 seconds, magtataga. Pero tumira ng 3. Maikli itong tirang to automatic out of bounds. 30.5 seconds left pero Kala ko papapasok pa yun. Lahat ng klaseng tinira ni Stotas, pumasok na yung pang ganun, di ba? matinding bitaw nitong abang itong sa game nito. Correct. 14-point lead, 30.5 seconds. 2 more plays coming up for us. San Miguel is in the penalty. Ginebra has 1 foul to give. Ito sumesenyas ng play yung import. Itong import, masama rin ang tikada dito sa ball game nito. So kailangan mamasa na lamang siya. Illegal defense. So technical. Technical. Free throw shooting situation ito para sa koponan ng Malaking bagay yun dahil magkakaroon ka ng free throw shot, ikaw pa may possession and they can go for the last shot with 17.6. At kanina, kung tumira man sila, hindi nila nakuha rebound. May chance ang San Miguel sa last play. So, that's a good break for Ginebra. They get the point, they get the possession, and San Miguel is in the penalty, so San Miguel cannot give up defensive or loose ball fouls. going to the dugout, tinitignan ng Ginebra kung paano nila bubunuin yung 13 puntos na Really, it's not that big. No? Alam naman natin, Gino, marami na tayo nakita yung mga remate katulad mo. Sa kanila, 25. 21 ba yun? 25 lamang. 25. Sila pa humahabol nung endgame, di ba? So, hindi ganun kalaki yan, pero kailangan mag-adjust ka sa mga ginagawa sa'yo ng kalaban. Nice move by Locsin and a foul. Ba, magiging 4-point play pa yata yung nangyari doon. So, big break talaga yun. Sayang naman yung foul na binigay ni Nelson na Saitono na yun dahil una nakasakay na siya pero makikita mo kung anong lakas nitong sinoli Locsin. Dabul ka pala ha. I don't think it was a bad foul kasi I didn't think Locsin could make the shot at this stage. Ang hirap nun yung extension din niya doon sa tirang yun. Correct. Now, there's still 2.3 seconds, so Ginebra's cut down the lead to 11. Maybe they could be looking at a 10-point lead lamang down at halftime. Ginebra has a foul to give, so they could use that. They could use that. I wonder if they realize that, though. Free throw ni Locsin, pumasok, so it's a 10-point lead. Nakakabulin ng Ginebra. Yeah. Pagpasok, ito binato ni Art De La Cruz. Short this shot. Pero at the end, seconds nung ating second quarter, nakapag-score ang San Miguel ang Ginebra ng 4 na puntos. Ibinabaan lamang to just 10 points. 52-40. Magbabalik po kami with Rockstar, live entertainer po natin at saka ang ating analysis ng ating first half. Ang tempo kontra sa Ginebra San Miguel at Dr. J, mainly on one thing, mukhang depensa ang name of the game para sa San Miguel. Yes, I think for the first time in this series, lamang ang San Miguel at the halftime. It's always been Ginebra, and today they're up by 10, referring to San Miguel. So let's see how good Ginebra can catch up. Up to now, hindi pa sila lumalabas sa dugout. Nakita natin yung mga depensa ng San Miguel. Anticipated ang mga offensive plays like in this one. You can see a pick and roll between the import and Noli Locsin. Pero tignan mo yung nagbabantay kay Marlo Aquino, si Babilonia. Iniiwanan na niya. Masyadong malayo si Marlo.
lang mangyayari sa buhay ni Marlo. Nagdo-double team na kagad yan. The shot is there, and look at the box out tactics done by Babylonia against Marlo Aquino. He's too far out to get any offensive rebound. Naging storya, ganyan, palaging deny. Anong mga numero natin? Silipin natin yung ating halftime summary. Makikita rin natin dito kung ano nagiging problema. Kung titignan mo, dapat dikit ang laro, no? Although San Miguel has had more attempts from the field and better conversions, and that's the reason why they're on top. And they also have rebounds. Nabanggit mo yan, Chino. Even though it's only a 4 rebound edge, that's very important, and a 4 assist edge on the part of San Miguel Beer. Okay, titignan natin kung ano mangyayari sa ating second half. 24 minutes pa natitira. Babawi pa ba ang Ginebra? Tignan natin sa ating pagbabalik. Just paint it. Sinclair it. First conversion ni Fred Caulfield. Gusto kong malaman kung anong sinabi ni Sonny Jaworski sa kanyang mga players. They took all the time kanina sa first half. Ito si Butch. Maraming salamat, Chino. Alam mo, very calm si Coach Sonny Jaworski sa halftime. They just went through the offensive plays na kailangan lang gawin. At sa depensa, pinag-usapan nila na kailangan they have to play a little bit harder sa depensa. Also, yung kanilang spacing sa offense, yun ang kailangan atupakin sa second half. At meron siyang paalala kay Noli Locsin na huwag maging mainit, gamitin ang iyong ulo, pabayaan mong ako ang bahala sa referee. So, punta ngayon tayo kay Anthony Suntay. Okay, thank you very much, Butch. Ang sabi naman ni Coach Norman Black, he's very happy that his team is ahead by 10 points. Kaso lang sabi niya, we're not executing our plays. The only reason why we're ahead is because we shot very well. In the second half, we better execute our plays, we control the defensive boards. At the same time, alalahanin din nila yung safety because Ginebra only has 2 fast break points and he's very pleased about that. Punta na tayo sa'yo, Chino. Okay, Anthony, gusto ko lang, Dr. J, balikan yung sinabi ni Sonny Jaworski kay Noli. Pabayaan mo akong magmamroblema sa mga referees. Maglaro ka lang ng laro mo. Well, I think that's very important on the part of the coach. So far, we have answering of baskets ang nangyari sa atin dito. Tama yun. Pero isipin mo, si Sonny already has 1 technical foul called against him and he cannot get another one dahil gusto rin niya protektahin yung kanyang mga player. No? Baka siya naman na umalis. Hindi si Noli. Siyang mawala sa kanyang sarili. Ito, Dean. Ito si Strothers. Bibigyan niya kay De La Cruz. Aba, ay mukhang naman siya yung stutter step, Dr. J, hindi niya na iporma yung paa niya before the layup. Well, it also takes an excellent pass to convert such kind of a fast break attempt. Medyo behind yung pasa sa kanya ni Strotter. So, ina-adjust niya. Kung linig pass niya yun, tatamputin mo na lang yun. Diba? Sabay angat ka na. Easy layup off the glass. That should have been 2 points. Something that San Miguel lost in that easy 2-on-1 conversion dapat. Ginebra kanina naibaba nila ang damang pagsisimula ng third quarter to 8 points pero naipalik ng San Miguel yan. After a quick answer, ito si Noli Locsin bukas. Kinalasak si Noli Locsin. Unti-unti, nag-iingay uli yung mga Fans ng Ginebra. Gusto nila yung nakikita nila. Pero tignan natin kung ano yung adjustment, yung counter ni Norman Black. Sabi lang nila, sinasabi niya kanina, no, they shot well. Pero concerned pa rin siya sa depensa. Yes, definitely. And he also knows the comebacking capabilities of the Ginebra San Miguel squad. Gusto nga nito, humahabol ito eh. Hirap na ito pag lamang ito kung paano to keep the lead di ba? Kung paano i-maintain ang lead. 2 seconds to shoot to Dr. J. Mukhang natagalan ng konti ang San Miguel Beer. At itong Ginebra, the past few games, hindi mo rin naman pwedeng sabihin na basta-basta lang depensa nito. This team can play defense too. Yeah. Now look at this shot. This is just a 4 shot. It did not hit, so it's gonna be a violation. It's gonna be a violation. It did not hit any part of the ring. Ito may concern ng konti si Norman Black. Pasyal-pasyal siya dito dahil kung makakashoot ng Ginebra dito, 6 points lang ito. Correct. Maybe even a 5-point if it was a 3-point if it is a 3-point play, magiging 5 na lang yan. So medyo nagiging patient ang Ginebra here and they're executing their pick and rolls a little bit better. Pero dapat naman yung adjustment yun ang hinahanap ni Norman sa kanyang mga players. Ito, tinitignan natin yung Mas may galawang mga Ginebra sa mga weak side. No? Hindi na nanonood. Kanina nanonood lang Marlo Quino short of this shot. Rebound ni Babylonia. He had the shot though. There are a lot of movements on the weak side of Ginebra. So yung mga players hindi pwedeng manood lang yung mga defensive players. Kailangan pabayaan nila magtrabaho para hindi double at hindi gagamble off them. 7 seconds to shoot para sa San Miguel Beer. Sa ibabaw si Aceitono. Yes. Ayun. Na-break ng konti yung mini-run ng Ginebra na ginagawa kanina. 8 minutes and 40 dito. Leading most of the way ang kupunan kanina ng
San Miguel Beer by as much as 15 points. Bumang ng 15 kaninang San Miguel sa score ng 46-31. Yeah, Ginebra got a good break by being able to score 4 points in the end game. They were able to cut the lead down to 10. Somewhere on your screens earlier, Gaming Sugejan. Kupal-pal. Gagantihan na ni Nelson Aceitono. Tuwan-tuwa si Nelson Aceitono. Taga muna, hindi ka pa champion boy. Nasa palpal mo pala si EJ. Isang guhit lang yun sa stats mo. But medyo nakabawi na siya dahil yun ang unang inabot niya. Ngayon, persado naman yung tira ng Scotters in that play. Pero alam mo, talagang siksikan eh. Masarap yung pwestuhan sa ilalim nito, Dr. J. A little collision between Nolly Locsin and Scotters, pero both of them shied away from any possibilities. Ang ganda naman ang anticipation ng Marlo doon. Saka nakatingin si Scotters sa babae. Alanganin na sa kay Nolly Locsin. Nolly Locsin, hindi magawa ni Pabilonia ng parang sigilin sapagkat kaya siyang walisin ni Nolly Locsin doon sa last play na yun. He cannot stop him in the open court. Kaya siyang sidestepping and power playing ni Nolly Locsin. Yung ganang klaseng pwersa na with the dribble. Saka ni Nolly Locsin, alam niyo naman kung anong klaseng adjustment na gagawa niya sa ere. Saka nakagawa pa si Franklin ni Pido Harencio. Pido Harencio zigzagging his way. Umatake na, sundot naman ni Franklin. Akala ni Harencio may jackpot na siya doon pero binawian naman siya. Si Scotters against Schofield. Binigay kay Babilonia. Ang kanyang tira wala, but Art de la Cruz for the rebound and a foul. From behind, pushing from behind ng Art de la Cruz. That was a real nice collision between Harencio and Frankie Lim. Alam nila, both are very tough players. Akala ni Harencio aayaw si Frankie pero inabangan siya ni Frankie bago siya umangat sa ere kaya nakasundutan niya yun. Yun ang hindi mo ma-count out dito sa koponan ng San Miguel. Yung kanilang diskarte. Yes. Hindi mawala yan. Ito ang hinahanap naman ng mga batang players. Traveling si Nolly Locsin. Gigil sa atake. Art de la Cruz in back 1 inch. Talagang binangga niya yung katawan niya kay Nolly Locsin. Meanwhile, may substitution dito si Franz Pumaren para kay Frankie Lim who's struggling tonight. Pero habang nag-i-struggle siya, si Franz naman ay medyo maganda laro. Yung problema lang niya yung hindi niya mapantayan si Hison on a 1-on-1 basis. Kanina, kinain siya ng 5 puntos. Pero kung quarterbacking lang ang pag-uusapan, kayang-kaya gawin lahat yan. Kasi sa Itono, naku, masama yung bagsak Dr. J. Pumilipit yung tuhod niya. And he lifts out of the court. Yung pagkakabagsak niya, nakapiklos yung tuhod niya. So, iga-iga siya ng konti. Pumunta siya doon sa weak side. Tumatakbo pa rin. Pero wala, talagang iba pala yung mga katawan ng kalabaw. And traveling na naman si Ate La Cruz. Although De La Cruz claims that he was pushed by Locsin from behind, kaya na-travel siya. Ayun, nakikita mo. Magandang shot yan, Gerald. Good reaction. Huli mo. Pero doon sa play na yun, kitang-kita mo yung paghakbang niya ng dalawa pagkatapos niyang makuha yung bola. Jaworski is also putting Bill Season on the scorer's table. Siguro alisin niya si Harencio dahil nakita na naman niya nandiyan si Pumaren. Nice! Hindi niya alam niya may suki sa doon eh. Ito si Art de la Cruz, tinamaan sa ilalim pero foul ang itatawag sa kanya. Siya ang matatawagan ng foul sa collision nila ni EJ Fire. Double black eye. Ikaw na may foul, ikaw pa natamaan sa panga. Ayan, nakita mo na Hison coming in. Forcing Pumaren to either guard Hison or Cofield. Anyone pupuntahan ni Jaworski yun. Anyone na bantayan niya. Yung adjustment naman ni Norman Black, ito nakita niya, si Alan Kaidig naman ang kakalapitin niya sa bench. Ito si Cofield na napunta kay De La Cruz. Ayun, tumira si Cofield. Bumalik na ang Ginebra San Miguel. They're only down by 6. The closest that they have come to that big 15-point lead. And we have 6:25 left dito sa ating third quarter of play. Strotters from the outside. Yun, touch basket. So he's a real good import. I mean, he comes in with the right basket at the right time. So talagang winners rin na San Miguel nakuha nila si Scotters. Maganda pagkakakuha nila to. Si Cofield, pinira. Naku naman, sobra naman yun. Yun, they didn't go to that matchup. Dahil si Cofield, akala niya nakakashoot siya. Ngayon, inabot sila sa kabila. Uy! Yung tira niya sa Itono, wala. Tirang patalikod. Yun ang nakuha niya. Gusto niya second serving para mas maganda. May sumabay sa kanya. May dalawang statistical points pa yun. Nabigyan na naman yung guhit niya. Wala naman masyadong bawas yung percentage. Yung goal percentage. Ayun na, pinuntaan na si Season. Mukha naman na natapik sa ilalim yun ni Pumaren yung kamay. Ito, one-on-one si Strotters against Schofield. Si Strotters, stutter step. Tatawagan ng dribbling violation. Kinlast niya yung bola, hinawakan niya ata. Grasping the ball. Isilipin natin mamaya sa ating pagbabalik. Green Cross Rubbing Alcohol, the official rubbing alcohol of the PBA.
partner natin sa kalusugan. Well, yung error na tinitignan natin kanina before this timeout, tinigil yung dribble Yes. Tinitin ng konti And he lifted the ball with his hands to try to make the stutter step. No? So obviously, it's good call by referee De Leon. Violation. Marlo Aquino pounding his way in against Babylonia. And I think they should do that. No? They should really use that mismatch. Kaya ni Marlo yan sa low post. Ako, ito, nakaagaw na naman si Fred Caulfield. Nakita niyo si Vin Season. Up and away. Vin Season slams one home. And off a timeout. Yes, Four straight points. So, back down to 6 again. No? At saka may konting momentum. Buhay na naman yung crowd mo. Tinulak the Strutters, gets the easy 2 points. Hindi po pwede yung depensa ni Caulfield na hihiga. Yeah, you Kakainin cannot, siya ng buo nito si you can't Strutters. flop because Strutters is not gonna stop. Isang iglap. Nawala na si Strutters. Nasa basket na. Si Strutters already with 22 points. Itong import ng Ginebra, meron lamang na score na 11. Noli Locsin, tatawagan ng traveling. Second traveling goal in this quarter para kay Noli Locsin, who seems to be parang losing his concentration somewhat matapos ang bumagsak kanina sa first quarter. Well, medyo masakit yun. Siguradong bugbog ang likod mo. No? But more than anything is medyo siguro alam niya hindi tama yung ginawa niya. Ba't ako nag-deliver foul? Kailangan ako ng kuponan ko. Now, medyo maingat ako masyado sa akin. Hindi siya kilos. makakilos. No? Oo. Ito si Nelson Aceitono. Isinubo ang bola sa harap ni Marlo Aquino. Si Marlo Aquino parang nangilag sa laki ni Aceitono. You can see that San Miguel, the first time that they beat Ginebra, on the heroics of Strutters and Aceitono in the second half. You need to look the same way unless Ginebra can do something about it. Ison na-atake sa basket. Nabitawan ng bola ang depensa ng San Miguel. Talagang hindi mahanapan ng butas ng Ginebra dito. Hindi alam ng referee siguro. Sino may hawak ng bola? Sino huli may hawak na. Nagtinginan sila dalawa Hindi, walang tumatawag Di jump ball siguro tatawag ng laro. Well, wala naman nakakuha ng advantage doon, ng due advantage. So, i-jump ball na natin dito para sigurado. Mas mahirap yung tumawag sila ng alanganin. So, jump sa harap ng front court. Nasa front court tayo ng Ginebra ngayon. Kainig against Locsin. Malaking advantage ito si Locsin. So, pinipik na patalikod yan. Caulfield, halos walang magawa ito sa game na to. Ayun, talagang patuloy pamamaga. Marlo Aquino, hawak nila ang rebound. Ito ang problema. Hindi makababa yung dalawang malaki. At ito na si Strutters. Tapos ang tira niya, buti na lang. Loose ball foul on Nelson Aceitono. A useless foul at that dahil unang-una hawak na ni Vince ang bola. Ang Caulfield is playing the point guard position na nababanggit mo ngayon. Hindi sila makatawag ng play because but he is not a natural point. He's a natural shooting guard. That's the way it seems to me. Na hindi naman siya marunong tumawag ng plays nila. Kaya nahihirapan sila. If they are not going to use it at it or whatever, nahihirapan sila. Ang layo ng pinanata ni Vince Season. Triple V para ni Vince Season. So balik sa baba ng konti ang lamang but still 7-point lead. At itong San Miguel, every time makakalapit ang Ginebra, alam nila kung paano naman sila kaka-counter. Every time yung knock, sinisira nila ulit yung pintuan. Tulad nito, gusot na naman. Ayun, patay na naman. Hindi mananalo ang Ginebra dito kung i-score sila at pa-i-score nila yung kalaban. Kung palitan lamang, you've got to have defensive stops. Unless lahat ng tira mo 3 points. Lahat ng kalaban mo 2. Ayun, Isa-isa makakabawi ka ng konti. Pero kung ganito ang itsura nito, shoot na shoot yung kabila, mahirap. Marlo Aquino, talagang masama ang nilalaro. Ang kanyang tira, wala pa rin. At sa rebound play, may tatawagan ng foul, a loose ball foul. Si Caulfield naman ang tatawagan ng foul. May timeout, magbabalik po kami. White Castle 5 years old whiskey. Hanep ang lasa at walang hangover. Sakto ang White Castle whiskey. Patuloy po ang ating aksyon. At ang lamang ng San Miguel na nanatili sa 9 puntos, 66-57 sa ating third quarter, 2 minutes and 20 left. Meanwhile, there was a substitution. JB Cayoso came back into the ballgame, replacing Noli Locsin. Aborted backdoor play doon para kay Strutters. Ito si Caulfield na totally outplayed dito sa ballgame ng Strutters sa matchup ng import. Atin ang inayos ko dito si Caulfield. Well, he's not the corner of Strutters. Ito sa purely sa labas siya. Bihira yung sumaksak sa loob si Caulfield.
4 seconds to shoot. Umatake si Vincito. Bumitin ng konti. Ang time, ayun, maganda. Nakahanap sila ng isang scoring option. Well, he's on his health here in this quarter. He's beginning to score a little bit more, and the lead is down to 7 with a minute and 45. San Miguel has 14 fouls. Ginebra only 1 team foul in this quarter. So nobody's in foul trouble para sa Ginebra actually. Last touch para sa Ginebra. Pero bibilig pa rito sa San Miguel Beer yung tinatawag nating lead management. Ang ganda ng hawak nila. Yeah, well, they're an experienced team. They got an experienced coach on the bench. Bernard at saka si Atoy. Mga great PBA great. Atoy ko, Bernard Fabiosa. Ewan ko ano sinasabi na sa mga manlalaro ngayon. Sabi siguro na mabagay si EJ File kumuha ng bola. Yun ang isa. And you know, his reaction, parang he gave up on the play. Okay, hindi mo na nakuha, dumipensa ka na. You cannot give a scoop shot to Babylonia who's not quick at all. Di ba, dinaanan lang siya na hindi man niya challenge. He gave up on the play. Sabi nga nila, yung rebounding, it's an attitude. Hindi yan basta-basta eh. Ano mo kay Barkley at saka kay Rodman? Ayun ako, yung tira ni Marlo Aquino. Ito, ang problema ng Ginebra. Hindi nila makuha na ng puntos yung kanilang malaking mamang si Marlo Aquino. Yes. Although Marlo keeps on talking to De Leon. Hinahampas ako sa kamay. Hindi mo ba nakikita yun? Masali ba yan? Ito si Alan. Wala, ito, naka-rebound na si EJ File. Eh, kung gano'n yung ginawa niya kanina, hindi na kasunod sa Babylonia. And they have fouls the kid. He's not in foul trouble. He could have fouled the guy immediately after. Para hindi naman makakaliap ng gano'n, di ba? Yung attitude, yung nga sinasabi ko. For the last 3 quarters, hawak po ng Ginebra, rather ng San Miguel. Ang Ginebra sa liig. Tira si Gayoso, 3-point shot, wala. At parang nakikita natin Dr. J na unti-unting natataranta itong Ginebra. Well, meantime, there's a difference of about 4-point-something seconds on the shot clock and game clock. Pero si Norman, tumatawag na. Yung home bench, lahat ng coaches. Yung kabila, hindi mo nakikita nangyayari doon. Pero na siguro si Sunny, no? Pero yung mga iba, all the other coaches are all quiet. Nasundot ang bola ni Vince Season. At lalabas ang bola, 2 seconds to shoot. So it was a 6.6, well, that could be 2-point-something, no? So about 5-something seconds differential. Nako! Tapos hindi linabas ang bola, tumadaan ang oras, hindi na sila nakatip. Hindi na makatip. Ubos ang oras nyo mga kaibigan. So, 3 quarters na. San Miguel, kontrolado pa rin ang ball game. 70-59, magbabalik po kami. With a 5-years-old whiskey, hanip ang lasa at walang hangover. Sakto ang White Castle Whiskey. Well, simpleng-simple na kunyari, tinukot yung paa, pero kita mo, Nasaktan si... masama yung tama ng Strotters dahil tuhod niya. Yeah, tuhod yun eh, kaya medyo mabigat. Sino ba partner? Ito si Anton Gonzalez ng Mondragon. Siya yung isa sa mga sumusuporta doon sa NBA, yung kanyang Nike. Yeah. Sila yung Anak ni Tony Gonzalez. Yes. Siguro. Kita mo, may pagkatisoy din. Kamukha niya. Magandang lalaki, parang ikaw rin. Salamat. Thank you. May maagang Saka sana, ganun karami tayo. Ganun ka, ano tayo. Okay, tignan natin ngayon si Strotter. Silipin natin. Sasabihin ko sa inyo kung nasan yung chip shot dito. Ayun yung paa nakatukod. Yeah. Oh, yun ang masama doon. And it hurts. Knee to knee usually hurts, you know, medyo more than anything else, no? Pero hindi naman siguro serious yan. But it hurts. Stings. Sa basketball, yun ang masakit dyan. Pagka yung nakalipad ka na, alam mo na bukas ka na. Tapos all of a sudden, biglang may tutukod na pa ang ganon. It hurts. So, still an 11-point lead. Ang pinakamalapit na inabot ng Ginebra sa lamang na San Miguel was 6. But every time it went to 6, San Miguel had the answers. Ginebra's defense, again, would take a vacation. Masakit dito, pinasasama nila yung loob ng Strotters. Yung Strotters, habang nasasaktan, lalong gumagaling. Ganun na si Chambers. So yun ang mga... Diba sikreto na yan ni Chambers? Natutunan nila yan Parang natutunan nila na pagka nasa Pilipinas ka, parang ka nagsusuicide pag pumasok ka sa basket. Kaya ready ka na dyan. 70-59 po at Dr. J. Kontrolado na San Miguel ang ball game na to. Parang umpisa pa lang. Alam nila kung anong gagawin nila sa Ginebra. That's exactly. They know exactly what they're going to do. Ginebra has been trying to stretch itself on what to do. They've been trying to reshuffle all their men. Nakakagulo na nga sila. They've not really found anybody consistent. May mga sputtering shots. Sometimes si Ison, sometimes si Arencio. Pero wala yung consistent guy giving them something the whole night. Isang storya dito, yung flash natin, yung rebounding. Sinasabi natin the first 2 games, ang sikreto ay ang rebounding. And Pito Harencio picking up 2 quick fouls. Tatlo natin foul kagad ng Ginebra. Kanina, 1 team foul lang sila. Hindi nila ginagamit. Ngayon, ginagamit nila. Wala pang 1 minuto, 3 na naibibigay nila. Dr. J, ngayon ako naniniwala na yung experience hindi na ituturo yan.
Pero dapat turuan. Ito, maski na we have seen young teams become champions, no, or do very well. It's not, pero dapat ituro. Hindi pwedeng hindi mo ituturo. Ito, tumukot ng alanganin tira si Alan, nawala. Ito si ang pasa ni Marlo Aquino kay Vincison. Vincison umatake. Pinahirap yung tira. Magaling siya talaga sa ganong klaseng tira na ililipat niya. He can either dunk coming from the right or go to the reverse and do it with the left. And we have a shot like that ng kay Johnny Alvarez. Oo, may ganun tira. Ibang klase ang strength ito, Dr. J, para makaglide ka in mid-air at baguhin mo yung tira mo. He has also great leaping ability and hang time. 70-61. He's helping them here a little bit talaga in the second half. Pero ito, pasahan ng bola ng San Miguel, yung kanilang pagka-veterano. Ito lang, hindi lang pumutok dito sa last play na ito. Vincison thinking 3, triple B, on its way! Rachada season. Lima lang. Ganyan talaga ang Ginebra. And now their crowd is alive. It's down to 7, and let's see if they can get another defensive stop. Dr. J, 12 second half points para kay Hison. Season, yes. Ngayon lang nabuhay yung Ginebra chant. Pero ito, papawian na naman sila. Pagsak si Hison sa sobrang lakas ng puwersa na ibinigay ni Nelson Saitono. He might be on file, though. Tingnan natin kaninong foul. I think he's on file. Ito yung atake ni EJ File, binigyan ng foul. Pagsak si Hison, tapos yung puwersa ni Saitono. Normally, yung sinupalpal mong babagsak. Babagsak, Pero mas malakas siya siguro kay Hison. So, yun isang bumagsak. Saitono at the free throw line, just a 6-point lead here. 9:59 na lang natitira dito sa fourth and final quarter. Crucial ito dahil ito ang baka backbreaker. Naku, tumalya si Saitono. Nakaramdam. Yeah. Pressure, a little bit pressure being applied, and Locsin is now coming back for a Rencio. Hison stays there. So you could say this is Ginebra's best offensive team right now on the floor. Ito talagang first fight nila dito sa konferensya na ito. Ito, napakalaki. Ngayon, kung hinahanap mo si Baldavid, wala po si Baldavid, hindi ginagamit sa ballgame na ito dahil alanganin ko ipapasok siya dahil mas gusto nila nandun yung import at sabi mo nga, Dr. J, halos pareho yung pwestong nilalaro nila. Yeah, that's why David's game has suffered a little bit, even his confidence. No? Pero pwedeng gamitin yan. I think you can use him. You can use the import to the big guard position, or sometimes you can let the import rest. Oo, pwede. Dito naman, ginawa na ni Sonny Jaworski ang advantage. Alam niyang mainit si Vincison. Lalaglagan niya na yung bola. Ang pantay pa ngayon si Franz Pumarin. Advantage talaga yan. Saksakan niya talaga yan. Wala hindi pumasok ang tira niya. Kung kailan malapit, doon siya nag-miss. Natatik yung bola. At saan mapupunta ito? Mamanatili sa panig ng Ginebra. Na-miss ni Vincison, but yung pure hustle niya, naibalik niya yung bola sa kanila dahil tumama. Kay Bibes, tigdadisi yung bola. Nag-make ng adjustment yung referee. Mali ang tawag niya, kaya humingi siya ng paumanhin na nagkamali ako. Bola ng Ginebra, hindi bola ng San Miguel yung partner. Ito atake si Caulfield, ang kanyang palobong tira, pinanda. Chamba yun. Oo, talaga tsamba yun. Pero tsamba o hindi tsamba, ililista ko yung numero. Magbabalik po kami. Fila, the official outfitter of the PBA. Fila, change the game. Dito mapupunta yung experience na gusto ng San Miguel. Ito si Alan Kaidik off a timeout. Yun ang talagang pagkagayot nitong San Miguel. And they isolated Kaidik. They had some ball movement. Then they isolated him, told him to drive hard against Hison, and he got the 2 points. So back to a 7-point lead, 9 minutes and 11 seconds. Pero alalahanin natin, nag-overtime yung game na ang laro, no? So hindi natin masasabi. Ang ganda ng sundot ni Alan. Hindi mo pwede alam, pero ito, denied ni Vincison ang bola. Napunta kay Marlo Aquino, natapa naman si Marlo Aquino. Well, kung inaalat si Marlo Aquino, no? If there's such a term, everything, yung kanyang kaibigan, kasamahan, hustle ng hustle, dyan naman inaalat ng sobra. Kukunin niya lang yung bola, natulas pa. Malamang dak na naman yun, di ba? Ito ang San Miguel. Ibang klase ang San Miguel talaga kung composure at composure na pag-uusapan. Kung drive, pumitig sa ere, nawala ang tira. Ito, papawi ang Ginebra. Tingnan natin kung anong klaseng pagbawi ang gagawin nila. Ito si Vincison na atake, sidestepping, kanyang tira pabanda, wala. Marlo Aquino, finally, ang malaking mama nakashoot din. Well, alam natin na you cannot give a good scorer and a big player down. And Marlo has the heart. You know, that's why he's going to be a great player in the PBA. He's got the heart. Pero niya, natalang po natin at sinusubukan niya maging second player in history na maging Rookie of the Year na MVP pa. Rookie of the Year, no question. Kanya na yun. Pero yung MVP, toss up yun, mabigat yun. I mean, there are a lot of good candidates, of course, especially from the Alaska Yung tatlong Alaska, yung Las kahit sino Mimosa. doon,
At saka yung Abarientos at yung Hawkins pa. Hawkins, of course. Lahat yan. Walang trading, labas kay Babilonia. Babilonia, tira. Wala, rebound ni EJ File. And now, Ginebra is beginning to make San Miguel miss and control the board. Yun ang importante, yung rebounding sinasabi natin. Result. Scofield, lakas ko. Ang tira naman ni Fred Scofield, parang tira na hindi marunong Oo. Hindi kasi kaliwa ang ginamit niya. Pero hindi. Hindi ka naman papasok sa NBA kung hindi ka marunong kumaliwa. Ba't ka napunta ron? Baka sa sobrang edad niya, nakalimutan na rin niya yung kaliwang tira. Sobrang bilis ng dating niya. Season from the corner. Mainit, Jason. At si Norman Black nakahawak na lang sa batok niya. Parang sinasabi, ano pang gagawin ko? 73-70, 7 minutes 48. Tatlo na lamang ang lamang na San Miguel from a high of 15. Somewhere we have a loose ball foul away from the play. Hindi marinig sa lakas ng sigaw ng mga tao. May loose ball foul kay Marlo Aquino dito sa gilid. At itong San Miguel ngayon nakakatikim ng konting threat. No, from itong serious threat talaga. Yung mga ganong klaseng foul is really something because hindi pa naman nagpo-position. Ball was not passed. And all of a sudden, Ginebra San Miguel has 5 team fouls and San Miguel has 1. Ang laking tawag, mga kaibigan, dito sa ating 7 minutes and 30 mark. You gotta let the players play. Ikot ang bola, Alan, libre, tres. Wala, rebound ako ni Babilonia. Si Babilonia, Dr. J, underrated sa series nito, pero ang laki ng ginagawa to. Sukot, wala, rebound kay Marlo Aquino. Ito si Cofield na namaga kanina. Tumira. Wala na tira. Good box out tactics by Galing ng box out. as I told against Marlo dahil papunta na naman sa board si Marlo. May hindi na nakagalaw si Marlo doon sa last play na yun. Correct. 7:07 left. Low scoring ball game ito Tatlo po ang lamang ng koponan ng San Miguel. Ito ang atake. Wala ang bola. Naagaw ni Cofield. Si Cofield tumingin sa ibabaw. Ando si Locsin. Si Locsin ipinigay kay Marlo. Marlo nilay patay ang layup. Isa na lamang ang lamang ng San Miguel Beer. Sila naman ang nakakaramdam ng pressure. Ito yung composure. Dito mo talaga matetesting, Dr. J. Kung anong klaseng team ang San Miguel Beer. I think they'll go to Strutters on this play. Kailangan nila ito. Hindi na sila pupunta kay Alan o kay Aceto. Si Strutters gonna take it hard. Supalpal pa si Strothers but foul. Yeah. Ayun ang sinasabi natin. Pupunta sila doon sa scorer nilang gusto. I think the most consistent player of their conference without a doubt. So they're gonna go to him. At saka kung pipili tayo ng best import, narrow down to just 2 players. Ito at saka si Sean Chambers. I think that's very, very safe to say. Oo, hindi na natin sasabihin kung sino iboboto natin doon. Mahirap na. Wala na siguro pagpipilian kundi itong dalawang ito. But it's gonna be a very close fight. Pero para sa akin, baka kapiraso ng boto ko na kay Sean Chambers. Iba rin ang pinakita niya. Very consistent scoring, rebounding, defense. Saka yung pure hustle na ibinibigay niya sa team niya. Samantala, kung bibigyan din naman tayo ng boto, ito po yung mga kaibigan natin from General Santos. Yung iba dyan, si Boy Chan at saka si Johnny Kang mga kasama natin from General Santos. Si Ricky naman Meneses naman si galing Bulacan. Bulacan naman. At yung isa, si Ricky Santos, galing naman niya sa PBA office. And former journalist, I think he still writes. So just a 3-point lead as Strutters sinks 2 pressure-packed charities, no? Kita mo yung pag-break ng momentum na yun. Ang laking bagay nun. But they went to him in the play. Talagang siya po. Nakalikot na naman si Kobe. Tingnan natin. Yung kanyang tira, wala. Ando si EJ File. Put back. Ang nagagawa ni Kobe, nakaka-drive siya. Yun lang nga, hindi siya nakaka-shoot. Pero nandun yung mga malalaki. Sabi ng dalawa, sagot ka na namin. Tumira ka, tumira. Manggulo ka na dyan. Sagot ka na namin. Break down their defense. Si EJ File, mga kaibigan, meron ng 11 puntos. Ang layup nitong si Strothers. Yun ang mark ng isang tunay na player. Pagka alam kong alanganin ako, knowing na penalty yung kalaban, na-drive ako kayo. And lamang talaga pumunta sa kanan si Strutters. Ang problema, si Cofield lets him go to the right, then expects the big man on the pick and roll to pick him up. Kaya kinakausap niya si EJ File. Pag lumusot ka sa akin, salubungin mo dahil tutulungan ka sa likod at saka ako nang sasagot ng binabantayan mo. Kaso nalilate si EJ. Nag-miss si Strutters ngayon. Rare miss yan ni Lamont Strothers. Si Lamont Strothers, 28 points in the ball game. May 6 rebounds pa siyang ibinibigay. But I think Jaworski also had good strategy because na-realize niya na isang araw, pinutokan tayo ni Strutters. Hindi ko naman pwedeng pagawain ng 50. Ako 50 ginagawa ni Strutters ngayon. Malapos na itong laro nito. Hindi na sila re-remate dyan. Buti ngayon, a little bit more concentrated ang depensa nila on Strutters being a very big scorer.
kinontrol din nila. Kanina, malaking bagay ang ginawa ni... ang sama na itong shooting nito, Dr. Parang 1 out of 7 ng San Miguel dyan, yung 14%. And Ginebra is like 6 out of 10. So that's why they've come back. It's just a 2-point lead. Possible game tying basket. Nasa kamay ng Ginebra. 3 seconds to shoot. Nakaligtas si Marlo ang kanyang tira, papalibag sa ring. Masyadong malakas, but he will go to the free throw line for 2 shots. Foul kay Art de la Cruz na tumutulong doon kay Babylonia. Papasok lamang niya, no? Natawagan agad siya ng foul. Inalis si Alan Caibig because Norman probably wants a defensive player, at the same time wants a rebounder. Marlo had pretty good stats from the free throw line, pero alam mo, medyo weakness rin niya itong area na ito. Yan yung kanyang mga puntos dito. He makes his first free throw. He can tie the ball game with the second free throw, Chino. Nasa kamay, mga kaibigan, ni Marlo Aquino naman ang pagbawi ng tabla. Ipabalik nila yung tabla sa kanila o tatabla sila. After a long while, yung last na tabla was at 17 all. Ito, 76 all. Kahapon pa ito. Kanina, first quarter. Muntik na. Ang layo nun. Ngayon lang ulit tumabla ang laban. What a game. 5 minutes, 23 seconds left. Pakainom muna ng malamig na tubig. Nakakatakot ito, Dr. J. Ay, may mga sakit dyan, ha? Magpalamig ka ng konti. Asay Tono umatake. Ang tira niya, wala. Tumama ang bola sa hita ni Babylonia. Ngunit merong foul after the shot on Marlo. That's his fifth. Masakit yun, mabigat yun. And not only that, like I said, maagang umabot sa penalty ang Ginebra. They already have 18 fouls called against them. San Miguel only has 2. Tinawag kay Marlo doon yung second motion. Kaya sa tinawagan ng foul doon, dahil nakita natin yung siya yung last line of defense eh. Parang sabi mo kanina, Dr. J, maaga papagod na. You know, he has not been taken out of this ball game. And obviously, pag pagod ka na, alam mo yan, sino naglalaro ka, ang reaction mo might be a little bit slower from time to time. Yung shot blocking ability mo may lose its timing. As I told, split his charities, I think, I remember earlier. So, tingnan natin. Nakipasok niya yung una. Napailing pa siya. Iling siya. Sabi niya, teka muna, hindi ko na uulitin yung palya ko kanina. Parang alanganin siya sa bitaw niya eh. You know, that's the pressure coming in the ball game. 14-6 para dito kay Nelson Saitono. Magandang nilalaro niya sa series na to, Dr. J. Definitely averaging almost 15 points a ball game. Most consistent local player on the squad right now. Dalawa ang lamang, may timeout. Fit. Club Roman, jeans and shirts. Club Roman. Ito, trying to set up yung trap doon sa half court. Ang EJ File, mukhang natulog ata doon sa timeout kanina. Pero parang may 1-2 bigla yung San Miguel. Pampagulan, no? Nagbago sila ng itsura na nakalang depensa, kaya naman nanibago itong Ginebra. Triple B, tumalbog, wala. Ayan, si Marlo Aquino, tatawagan ng loose ball foul. Aywan ko, Foolish foul. And that is a very, very big call at this stage of the ball game. He fouls out there in penalty, free throw shots. Namumuro sa talo ang Ginebra, although napakaaga pa ng laban na ito. Losing Marlo Aquino. Take a look at this play. 3-point shot. Marlo, there's the box out. They're going for the basket. Both are pushing. Slight contact, but he had to call it because the monster falls down. Wala siyang magagawa. So si Marlo Aquino, goodbye ka, mama. Malaking pagkakawala yan, mga kaibigan, para sa panig ng Ginebra na wala ang isa sa pinakamalaki nilang campaigner. Nag-uusap nga tayo kanina, di ba? Sabi ko, talagang inang foul na yan. Because 5 minutes and 10 seconds, pwede mong paalisin yan. Pagpahingin mo sa Pahingin mo, 1.5 minutes, and you have all the timeouts. He has 2 timeouts and a 20. You want to put him back in. Pag bola nyo, call a timeout, put him back in. Oh, lucky break ito. Hindi lang naipasok ni Strotters, pero makikita mo dito minsan yung laro ng basketball talagang nasa desisyon sa bangko. Yes, of course. Kaya na tayo may coach eh. Kaya malaki rin ang mga sweldo ng coach. Hindi naman mura yung yan. Kaya yan ang ibinabahid sa kanila. Saka alam mo, kaya nagpapalit ng coach eh. Pag hindi na nakakatulong talaga yung coach sa team, pinapalitan mo na o naghahanap ka ng bago, no? Because you look for new directions. Eto, susubukan natin kung anong direksyon ang hahanapin ng Ginebra dito. May half-court trap. Bukas, ito si EJ File. Pinupal-pal sa ere! Nasa ito na, ha? Lamang na siya ng isa. Sabi niya, pero yun ang pinaka-most crucial block dito sa ating seryeng ito. File did not take it strong. He took it softly to the basket. Now back to the pick and roll between Strotters and Asaytono. Ganado si Nelson, ha? Oo, nakasupalpal eh. Yun pala ang gusto nito, makakasupalpal. Bukas pa si Babylonia. Nabitaw ng bola. Natapik EJ File.
Ito na si Locsin. Coast to coast na ito. Oo, kailangan ito. Sabi ni Locsin, doon na tayo magkita sa kabilang goal. Coast to coast na ako dito. Yun ang hinahanap natin kay Noli Locsin. Siya kailangan mag-take over na. Basta't open court basketball and medyo mabagal yung nasa harap niyan. Talagang dadaanan ka ni Noli Locsin. At sa lapad yan, itatapi ka. O itatapi ka niya. Yun lang naman ang gagawin niyan. A 1-point lead para sa San Miguel. Going to the 3 minutes and 40, last 3 and 40. Bagsak si Strothers. Bukas si Tigdadice, wala. Tito nakuha ang rebound. Eto, aatake na naman ng San Miguel Ginebra. Bumigil. Eto si Locsin. Locsin, pinapantang tira. Nasa foul. And one. Locsin taking over right now here. Well, naging blessing in disguise ang pagkawala dito si Maru Aquino sapagkat Bumilis ang laro nila. at saka nagkaroon ng pagkakataon si Noli Locsin umatake. Kailangan ng pamatay sunod ng San Miguel. Time out nila, magbabalik kami. Ito ang mga free throw na napaka-importante. Well, they're up by one right now and Noli Locsin taking charge here. Nawala. He's gonna miss. Yun ang sinasabi natin importante yun at si Noli, yun ang isang problema niya, yung kanyang free throw shooting. Remember, it was his 4-point play. Unagawan na wala si Strothers. Bukas si Harenzo umatake. Biglang naging tatlong lamang. Kumulapso dito bigla ang San Miguel. Si Strothers losing the ball on a double team. Walang tumulong sa kanya. By the way, Alan Kaidik balik sa laro. Pinalitan niya si Art de la Cruz and Strothers having some problems bringing up the ball. Muntik na naman. Kung medyo may idong nandun nun. Nakakapagtaka ito. Itong San Miguel ang biglang nakakaramdam ng pressure dito, Dr. J. Illegal defense. Ayun, ang laking bagay. At si EJ File biglang bumalik. Una lang ito. So, buti, hindi last 2 minutes. Kundi technical na automatic yun, ano? Yeah. Swerte rin sila na hindi nila inabot yun, you know? And that's the first call of that nature. Dahil alam mo naman, Ginebra, hindi naman masyado nagka-trap yan, no? Pero biglang nag-trap yan. Nagulat rin yung mga tagatala ng bola ng San Miguel. Binulaga rin sila ni Jaworski. Correct. Bulagaan sila pareho. Strothers missing! Ako, kung kailan dulo, sa kapasa nagmintis. Ang dali pa ng layup na yun, ha? Cofield Quijison. Ito, dito lalabas ang bola. Kukuha ng konting oras sa shot clock o sa game clock. That's using your head. But San Miguel has 2 fouls to give. But right now, you don't want to give that ganyan-ganyan na lang. Ayun ang isa. So, 24-second shot clock na naman yan. Dr. J, dito sa laban na ito, inuulit namin, tabla ang serye 1-1. Game 3 po ito. At pivotal itong pakpakan na ito. Kanina sa game 1, nanalo na ang Alaska. 20-second timeout lang naman. Tuloy mo, Gino. Yes, at importante doon, iintayin na lang nila itong bakbakan na ito. Nanonood sila. 20-second timeout ng Ginebra. Siguro Dr. J. sabi ng Alaska, sige, magbugbuga na kayo dyan. Para medyo bago namin abutan yung ano. Lamok na kayo. 5 laro. Lamok na kayo bago kayo dumating sa amin. Kaya ang Alaska naghahabol. Si Sunny Jaworski, pakinggan natin. Bumahagip natin. Hey, just spread out, okay? Spread out. Noli, stay there. Pass to Noli. You understand? Again. Listen. Oh, listen. Okay, EJ. This, you move out. That's me. Vince, go there. Ito, Pido, open. Noli. If we don't get it, pull it out, run the clock. Tama rin yung sinabi ni Cofield. We have a 24 clock. Let's use it. We're ahead. So if you don't get an easy layup, you don't get a dunk, let's not force the situation. Bring it out. Ganun naman yan. Kahit naalala ko si Ron Jacobs, yung nagkakot siya, kung walang dunk or a layup, Walang layup. bring out the ball. Labas ang bola. Use the Gamit. clock. Ito yung lamang eh. Ba't kayo mga mamumwer sa kaagad? Kaya, katulad ng ginawa niya ngayon, gagamitin niya na yung oras. At saka siya may hawak ng bola, kaya ang control nasa kanya eh. Pero yun, yung unang cut, pangalawa, hindi tinuloy. Hinihilo lang nila kalaban doon. Binibigyan nila ng ibang itsura sa opensa. Different look, as you say. Correct. Bukas si Ison, lalapit siya, 5 seconds to shoot. May foul na naman. Foul, pero hindi pa to... Wala pa sa penalty. Shooting, San Miguel. 82-79, and Norman Black nag-aalangan kung na-timeout siya o ano. So meron siyang adjustment dito, defensively, Yeah. Tigdadice, papasok niya. Pero because Alan is not exactly the strongest defensive player. Gusto niya sana halinhinan. Kaso hindi na inabot ni Late na, oo, dahil naipasa na ng hawak na ng referee yung bola. Correct. So antay na naman siya. Using the clock, itong Ginebra, Cofield ang mitangan, nakakagaw, muntik na. Tumigil si Cofield sa kanyang pagtira. Ipupukol niya, papanda, wala. Rebound ako ni Franz Pumares. Ito na ang last 2 minutes. Ha? The last 2 minutes is brought to you by Tanduay Gold, the premium ram. Ito ang premium play. Yeah. Kasama na si Steven Seagal dyan. Oo nga pala. No? Ito, mabigat dito, Dr. J. Hindi ako makapaniwala. Isang field goal. And what a time for them to miss. Strothers collapsing here in the end game. Ha?
Kanina sinasabi natin, ang mga veterano ng San Miguel, kayang-kaya sukatan itong mga manlalaro ng Ginebra, pero in the end game, Dr. J, mukhang yung stamina factor. Pero Ginebra does not have the game sewn up. They know they need to score on this offensive play. Tatlo lamang ang lamang nila, marami pang oras yan. Ito si Noli Locsin, umatake! Tayo sila kay Noli sa loob na naman. At kahit anong gawin ni Nelson sa itaw ng palo. Kanina, biglang baliktad. Sinabi natin, nung nawala si Marlo Aquino, namumuro ang Ginebra sa pagkatalo. But all of a sudden, it opened up windows of opportunities para sa kupunan ng Ginebra, mainly on Noli Locsin. Yeah, led by Noli Locsin. And I think mid-season, they made the comeback here in the second half. Pero, like I said, di pa rin tapos ang laro. Di malamang free throw shot. Hindi niya na-complete yung 3-point play niya kanina. 1 minute 21 left in this ball game. Dito natin matitignan talaga si Norman Black kung anong stuff meron siya talaga. Locsin misses again. And the ball bounces to Locsin, but he did not react. Naghihintay siya. He did not react. Ayun, good. Meron 20-second timeout. Excellent time para mag-regroup ang San Miguel. Ito, critical ito. Kailangan maka-score sila dito. Yes. Paano sila i-score dito sa 20-second timeout? Pakinggan po natin si Coach Norman Black. Well, nag-huddle pa rin sila. Hindi natin mahagip yung boses ni Coach Norman Black. Wala, naririnig po natin ang tinig ni Sonny Jaworski, hindi ang tinig ni Norman Black. Doon sa 20-second timeout na yun. Yeah, alam mo, ang nangyayari I think San Miguel has hit the shots. They've just missed shots. Yung drive ni Strotter sa the middle. Malapit eh. Halos idadakdak mo na lang, ilalagay mo na lang, hindi pumapasok. Yun ang inabot nilang medyo malas. Pero katulad nga, marami pang oras yan, Isa na lamang ang timeout na titira kay Norman, and Sonny Jaworski has 2 full timeouts left in this ballgame. Ito ang critical na play para sa San Miguel Beer. Ayun, may foul. At going to the basket, so 2 free throw shots. Maganda yun dahil mabilis na mabilis, so makaka-attempt sila at baka may mga puntos silang makuha dito. Correct. And they only use about 7 seconds in that last play to isolate Strotter. Ginebra did not react to the immediate double teaming. Alam mo naman doon pupunta eh. To let him give up the ball. Sukat mo na, nandun talaga sa pupunta. Wala nang iba. Wala nang iba at that stage. Hindi na rin papasa yun. Nakatingin na sa basket eh, alam mo na. Nakasagad ng pagkakataon. Ayan ang defense-offense. Alakay Dick stays on the sideline. Nick Nadisik comes in for defense. Tawag natin situational substitution. A lot of coaches are very good at that now. Nakikita rin natin sa stage yan. Patelo, mahirap din dyan. And tignan natin, this is an important free throw. Not that big a night for Strotters. Pero ano yung problema mo? Kahit malaki gawin mo, kung talo kayo, walang mangyayari sa buhay mo. Ito, sukat na sukat yung mga puntos niya. Pero yung iba doon, mga puntos na kinakailangan ng San Miguel. Ang problema, biglang sila ngayon na maghahabol. 3 puntos po ang kailangan nilang punuin. Ginebra crosses the line. A minute left in this ball game. 3-point lead para sa Ginebra. Ito, ang dangerous times para sa Ginebra. Matagal na sila. Ang haba nitong oras na inuubos nila. Triple B, Hiton. Wala. Ito, ang possession para sa San Miguel. Both teams are in the penalty. Ito, bukas si Strotters. Umatake. 3-point play opportunity. Ayan! Hindi ginamit ni Sonny yung dalawang timeout niya, and they did not come up with a good half-court play at all. Forced shot by Hison because the shot clock was down to 2 seconds. Backfiring yung pagtitipid mo minsan sa dulo eh. Minsan hindi mo malaman kung isusurrender ko na o ano. Ngayon, game-tying basket. Nasa kamay nitong si Strotters. A free throw at that. What a ball game it has been. And nobody has moved an inch. Wala ka nakikita pumupunta sa exit. May pumapasok pa nga. Money's worth ito mga kaibigan ng laban ng San Miguel at Ginebra. Pinasok at tabla ang laban. Magbabalik po kami at 84 on. Traditional fit. Club Roman, jeans and shirts. Club Roman. Itong nakakanervyos na possession. Time running down. They go to Locsin. Si Locsin tumira. Wala. Kanyang rebound. Ngunit merong loose ball foul. Yeah, Locsin got it in the face, no? Ito Papilonia. Pero partner, look how big those 2 missed free throws of a 3-point play by Nolan Locsin right now. Kasi ngayon tabla yan. Kung isa doon, isa lamang nila. Kung dalawa-dalawa. Now he goes back to the free throw line. Ito, critical na naman to. Ninervyusin ako dahil kanina may bukol ako. Si Marlo Aquino has fouled out.
At ang Ginebra, sabi sa atin ni Fidel Mangon na nating researcher, 0-4 ang win-loss guard nila pagka wala si Marlo Aquino. When he has Dito fouled sa out. season na ito, So far. Pero alam mo, iba na ito Locsin is trying to carry the team. Pero yan na, nafe-feel na niya. Dahil nag-miss na siya kanina, naumpisa na yung mga miss niya. Lumapit agad sa kanya si Vince Season para sabihin, Isa lang. cool down, no? Bigyan mo isa ka lang. ng isa. At least, baski na papano, may lamang tayo. Bahala na tayo sa depensa. At the same time, 28.1 yan. Kung sakali makashoot sila, may oras pa tayo, may timeout pa tayo. Parehong team, meron isang timeout. Nasa penalty silang pareho. Noli Locsin ngayon. Ako, puso siguro Ito ito. kanina, 3 out of 3 siya. Biglang naging 3 out of 6. Pero Ayun. nakakuha niya yung isa. Nadali niya yung isa. 28.1 seconds left. Magbabalik po kami. Hoy, all important ito. Lamang po ng isa lamang ang Ginebra. At ang oras nasa kamay ng San Miguel Beer, although hindi lang pwede ubusin lahat. There's a 4.1 second differential between game clock and shot clock. Alan Kaidig against Season. Umatake si Alan Kaidig. Magandang tira. Ayun! Yes, they went to the strongest guy at the end game. 86-85 mga kaibigan, magpapalit po kami. Hoy, kanina nakikita natin doon sa huddle habang nagbe-break tayo. Yung 4 na corners na kanilang gustong gawin. Yeah, gusto ng Ginebra is to get the ball to Noli Locsin, maybe to be in season or to their import. But they have plenty of time to work a play. Both teams are in the penalty right now. And Dignadice, by the way, is back in there to replace Alan Kaidig. So hindi na makakabalik si Kaidig dito halos, tingin ko. Ito ang all-important ako. Nasa penalty po parehong teams. Umatake si Gofield, hindi niya tinuloy. Tumigil siya, humingi ng foul. That's a foul. Pero ang dami pang oras, 5.9. Although San Miguel has no more timeouts there. Pareho silang walang timeout. Correct, Dr. correct. J. Ito, Mahirap ito. nasa free throw, magkakatalunan naman ito, no? Or last second. Pero talagang pinakagat ni Caulfield si Strothers, ha? Alam niya humingi ng foul. Kumagat talaga. Ngayon, itong si Strothers, si Schofield, merong 13 puntos. Mababang production para sa import yan. Masyadong mababa yan. Pero pwedeng mabigat itong mga free throws. Ito, Una. medyo tsamba, no? Pero tatanggapin na nga niya. Katulad ng tsambang banda siya kanina. Sabi ko sa'yo, Banda, tsamba. kahit samba o hindi, Dr. J, pagka ganito kadikitan laban, akin na yan kahit 3 beses. Ito si Norman, alam niya, wala ng oras, wala na siyang timeout. Kaya ipasok lang yung mga offensive player niya kagad. Saka yung mabilis magdala ng bola. Frankie, Alan, kung papasok ito, matagal pa yan. Photo finish na naman tayo rito. Baka mag-overtime na naman ito. Ito, lahat ng tao nakaupo sa bingit ng kanilang mga silya. Ito, iba, wala na siya. Nakatayo Yung iba, nakatayo na. Kami ni Dr. J, nakaupo pa. Binitaw, nawala. Nakuha ni Strothers. 4 seconds, 3 seconds. Nakita si Alan Kaidig. 1 second to go. Layo! Muntik na! Overtime! Overtime na naman! Pangalawang overtime. Ang ating pong kakaharapin. Magpapalik kami ni Dr. J with the extra 5 minutes. Overtime. Mukhang dihado, argabyado ang Ginebra pagpasok ng overtime. Kasi Although, yes, wala si Marlo Aquino. Kasi wala na si Marlo, si EJ File, 5 personal fouls. At saka nabanggit mo kanina, hindi sila nanalo pag na-foul out si Marlo. Pero meron naman silang 5-0 record sa overtime games. So mga contradiction yan. Something has to give. You know, Natin kung kanino ibibigay sa kanino pupunta yung yung tinatawag natin wheel of fortune. Para ka nang nanonood ng championship, Dr. J dito. At saka yung tao talagang walang kumikilos. No movement. Sorry na lang, extra 5 minutes, pero extra 5 minutes or not, okay lang tayo. Bakbakan, tuloy po. Overtime period sa seryeng ito. 2 overtime at back-to-back pa. At takihin ni Nelson yan. Naipit. Tira ni Babilonia, first 2 points in extra period. Si EJ Filey nakatake na nila dahil nasa foul trouble na rin itong mamang ito. Yes, and a good pass there by Nelson Acedono, realizing na wala siyang tira underneath the basket. So again, Caulfield, succumbing to the pressure. Anong classic import siya? Nagmi-miss ng free throws ng gano'n. Yung una, jumpa pa, ano? Kailangan he has to prove himself in the overtime period. Noli Locsin, ginamit yung kanyang para perimeter shooting sa'yo, import. Siya import.
Scofield, local player. Pang-export. May affect ka, marami na yata kanya, import-export. Oo. Delikado yan. Ito, hinahanap ni Franz Kumare ng bukas na kakampi. Arenzo all over him. Hindi makapasa. Ayun, libre! Oh, yan mo niya! Nangyari dyan! Nag-miss! Team long previous, binitawan niya sa dulo. Kalay mo mag-miss yung mag-isa, round roping ka lang pala nun. Kanina medyo mahirap pa kayo tiro. Tinira niya. Ito na naman si Locsin. Yan ni Nelson Asaitono. Hard foul on Nelson Asaitono. Or rather on Locsin by Nelson Asaitono. Yeah. Locsin has really been hurt here in this drive also. Ito naman ito. Layup na. Alanganin pa nga lumabas sa lakas. Pag-alanganin, yun palang mahirap na pagkasanay kang may pantay. Pagka libre ka, naghahanap ka ng pantay. Sayang ang tira ni Babylonia. Could have been a turning point in this ball game. Nasa overtime period po tayo with 3:39. Sinuli Locsin. If not for the missed free throws, baka nagpapahinga na sila. Tapos na laro natin. Ayun, naipasok na yung free throw para ibigay ang isang punto na lamang. But something that Noli has to improve is yung foul shooting. Yeah. Well, this one was dead center. Ito, nadali niya. Ito, dead center. Nahiya na. Yung mga iba, medyo alanganin. Yung pangalawa niya kanina maganda. Pangalawang tira niya. Ayun, pasok. Dead center also. Kung kanina mo lang naisot yan, palagay ko nang gabi tayo. Iba yung pressure at that moment. At Nakaramdam, saka ngayon, 3:33 pa. Matagal pa ito. Dalawa po ang abante ng Ginebra kontra sa San Miguel Beer. Ito na naman si Strotter sa matake, bumitin sa ere. Ang banda tira wala. At si EJ File, siko lang ang naabot ni Asaitono. Bukas si Locsin, pumihit, nakaligtas. Ang kanyang tira wala, ngunit pinapitin niya si Babylonia. Pero may foul na si Babylonia, so that follow-up shot of his is not gonna count. Again, Ginebra going to its running game. Yan ang gustong-gusto nila Hindi nagawa ito ng San Miguel majority of the ball game. As we see, Noli Locsin with a nifty move. And Dr. J, ito pa rin ang kinabibilibang ko kay Noli Locsin. Despite the heft, ang ganda ng pihit. Well, that's why he's called the baby tank. In the open court, despite his big frame, mas mabilis siya kaysa sa karamihan ng kasing laki niya. Again, this one, malayo na naman ang tira niya sa free throw. Well, magaling na sana lang sa lahat ng aspect ng game si Noli Locsin, pero ang free throw talaga naman, kailangan pagtrabahuhang maigi. It's really a very difficult shot. Sabihin, tanong mo kay siya. Oo, yun na talaga. Magang-maga. Patay ko, sumasakit ang ulo pag pinanonood ko yun Noli Locsin, wala ang dalawang free throw. Naku, again, iindahin na naman nila sa dulo yan, Dr. J. Very, very possible. Very possible. 90 to 88, 3 minutes and 12 seconds. That's a lot of time for anything to happen. Alan Gaidig, EJ File, tinutukod yung kamay niya. He has 5 fouls. Missing ito. Rebound kay Noli Locsin. Ang lakas rin ng loob ni EJ File. Oo, sumusungkit. At saka si Alan, medyo maliksi gumalaw yan. Pero si EJ nagawa niya yung damage Napabago niya yung tira ni Alan dahil sa hapa ng kamay niya. Sila kay Reason against KD. Medyo advantage kay Reason yan. Reason, pinahantag ko, walang pwesto yung tirang niya. 2 minutes and 38 seconds left. Lamang po ng dalawa ang kupunan ng Ginebra. Ito ang ating overtime period. They go back to Strotters now. Kailangan nila to. Eto na. Tumatake si Strotters. Pumitin. Patay ka EJ File kung si EJ File yan. Ito mukhang si EJ File nga ito. Dr. J. Eto na ang iniintay natin. Goodbye ka, mama. Dalawang malaking tao ng Ginebra parehong magpapalamig because of 6 personal fouls. Hindi nakalaro buong gabi yan. Nauna pa nga si Maki. Ngayon, akala ko nga wala siya sa bench. Pero kanina tinignan ko nandun siya. So, obligado siya. Ito na naman ang problema. Sonny Jaworski na without his 2 big men. Pero meron pa siyang isang reserva. Kumbaga para kang naflatan pero mahirap maflatan ng dalawang gulong sa likod Meron, pero ang problema, hindi tikim ng pawis si Wilmer Ong buong gabi. He's not a bad player and he can help on defense and rebound. Ang problema niya, matagal na siyang hindi nakakita ng court. At saka hindi nakakatanga ng bola. Kanya-kanyang misa na ng free throw dito. Nakakahawa pala yung Dr. J. Talaga. Virus yan Ang lakas sumawa. Ito si Strotters, normally a 82% free throw shooter. Which means he will miss. Well, he will miss. Merong isa doon. Pero mahirap, endgame niya na ipalya yung mga tira niya. 90-88 po score natin. 2 minutes and 25. Strotters second free throw. Yun ang naipasok niya. 1 point lead lamang. Ang Ginebra had 3 chances going down, including 2 free throws by Locsin. None of them were productive. Overtime period po natin. Approaching the 2-minute mark.
Noli Locsin, inuna ang kanyang balikat. Ang kanyang tira, nakuha niya. Noli Locsin, man of the hour ito, ha? Solo ni Locsin ang labanan dito para sa Ginebra sa overtime, di ba? Talagang siya ng siya, no? Ang last 2 minutes is brought to you by Tanduay Gold, the premium rum. Bumitin sa Eres Strotters. Hindi naman, mahirap na tira. Na-shoot niya. Maganda depensa ni Coffin doon, ha? Changing his shot in mid-air sa Strotters. Cutting down that lead to just 1 point. 92-91. Ito, twilight zone na naman natin. And this game is played so hard. Parang sabihin mo, sino man nanalo rito, ang laking advantage sa game po. Oh, malaki dahil drained na pareho. Kalaban. 1 day rest lang. Baka mahilo na yung kalaban, eh, di ba? Ito, dinobol din. Naku, napitawan ng bola, gumulong. Mapupunta sa panig ng San Miguel Beer. Crucial, ha? Yeah. Dr. J. Na-double team si Locsin, pero hindi nila alam paano kikilos. Paano Hindi nila naman- bibreakin yung double team? Hindi na bitawan ni Locsin kaagad yung bola, eh. No? Meron tigalawang timeout dito sa overtime, pero wala na pong 20-second timeout sa overtime. gumagamit. Yes, walang gumagamit ng timeout. Re-reserve nila sa dulo yan. Asaytono. Ito, alam niya Asaytono, malamig ang bantay niya. Papanda ni Asaytono, wala. And Wilberong, up shot With the rebound. with the big rebound. Kahit na malamig ito, Dr. J. Yun talaga, capable talaga siya. Marunong rumibaw niya, marunong tumipensa yan. Tandaan po natin na si EJ File at si Marlo Aquino pawang nakaupo because of six personal fouls. Isolation play para kay Coffin. Umibit si Cofield kanina, nag-miss siya. Tumira ng kalanganin, wala ang kanyang tira. At loose ball foul, pagtak si Franz Pumares. Si Franz Pumares na tatawagan ng loose ball foul. I thought he held down Wilmer Ong. That's the way it looked here, no? Makikita natin sa replay yan. Wilmer Ong jump. You see Wilmer come in. Pumare cannot stop Wilmer Ong. And he holds him down. Hinawakan niya. See, he holds him down. Ah, He okay. pushes him down. It's a very good call. Pero kita mo naman yung puso ni Franz Pumares, ha? Alam, ginagamit niya yung utak niya. Oh, not budging kung sa play na yun. San Miguel is in the penalty. Ginebra has one to give. So Wilmer Ong goes to the free throw. Pakikirahin kita ng free throw, okay lang. Ngayon pa. Ito, naku, ang bigat nito. Free throw shooting situation. Wilmer Ong. Pressure, and no, hindi man nakakahawak eh. Nako, may kanta yan, yung under pressure. Yun ang team song dito. Magpapalik po kami. 92-91, 51.1 seconds left. Overtime na po ito. Ikalawang overtime. Hindi po ng ball game ito, pero ng seryeng ito. Same series went into overtime last Friday. Nanalo ang koponan ng Ginebra. Si Wilmer Ong, itong kanyang free throw na ito, before this, 4 out of 4. He had gone to there. Only four free throws awarded it. And he made both, all 4. He's not a bad free throw shooter. Ang talaga lang inabot niya, hindi lang niya na masyado Hindi siya nahawakan ng nagkakaroon bola. Oo. Wala pa siyang feel eh. Kaya maganda rin yung timeout nangyari para sa kanya. Although the timeout was called by San Miguel. Ha? Yun, Para nice magkaroon niya. ka ng kumpiyansa eh. May Parang talaga kasabihan. may kamay talaga yung bata niyan sa free throw line. dalawa po ang lamang ng koponan ng Ginebra. Ginebra has a foul to give. Chino, ha? At saka ito si Hanensuk, tingnan nyo kung paano sakyan. Foul na itatawag, pero may pagka-delayed ng konti tawag. Very delayed. It is a foul. Tumatakbo na si Hanensuk. It happened in our face that he held down from Aren. Pero not delayed. Pero better late than never, as they say. Ayan, really clear. Ayan, hawak-hawak na niya yung kamay ni Franz. Sa papupunta yan. Dito palang tatawag nung bumagsak na si Franz. So anyway, that puts Ginebra also into the penalty. Pareho na sila nasa penalty dito. That drive si Strotters, so 2 free throw shots ito para kay Strotters of that foul by Cofield. Ang galing na ginawa ni Coffee. He held him down to make sure there was no Walang three-point three-point play. You make the free throw shots. Yung kumbaga, yun ang challenge niya. No? Ito si Strotters, tinitignan natin ang kanyang mga numero, 38 ang kanyang production. Hindi yun ang normal na average sa mataas na konti, pero sabi nga natin ang quality ng points importante sa kanya. Yeah, and I think, siyempre, you have to give credit also to Jaworski and his coaches. Na gumawa naman silang konting adjustment. Hindi nga naman tayo papayag araw-araw na tayo tambakan itong taong ito mag-isa. No? Ito ang Mrs. may bahay, at saka yung anak ni Strotters. Yeah. Nakita ko na minsan nanonood sila dito. What a game it has been. Malamang tabla pa ito. 93 all. Ito ang timeout naman ni Sonny Jaworski. Magpapalikan. Ceasefire mga kaibigan. 93 all ang ating score. 31.6 seconds left. Ang magparehong koponan ay nasa penalty na at meron silang isang timeout na pwedeng itawag. Overtime po, wala ng 20-second timeout na pwedeng itawag.
Ang bola mapupunta sa panig ng Ginebra after the conversion by Strotters sa free throw line. At ito naman, ay, Dr. J, mukhang namumuro ito. Isang overtime na naman. Well, hindi natin masabi dahil marami pang oras yan, 31.6 seconds. Ginebra's offensive thrust has really gone down to only maybe Loxin, Hison, and maybe the import. Although Harencio, very capable yan. Pero wala na silang malalaki. No? Wala na silang advantage sa inside. Ito, hindi pwedeng busin ang oras ng Ginebra. Ito si Kofi against Strotters. 7.6 seconds ang differential. 7 seconds on the shot clock. Pressure again. Wala pang tira. Ito si Loxin. Pinunta nila kay Loxin. Tumira si Loxin at alam mo, foul baiting move. But they use as much of the clock as they can to try to get the foul. So he goes to the free throw line. Again, Loxin visits that area, which is so important. Ang mahirap dito, ang dami ng bukol na natatamo ng ring dito kay Loxin because of the free throw shot miss. Well, kumpiyansa niya dyan, importante. Kita mo ngayon, nandiyan siya katabi ni Sani na si Sani magaling mag-free throw shot. Kaya medyo pinibigyan siya ng konting... Saka pinunasan yung kamay niya ng ng tuwalya. Siya na mismo Siya na nagpahid. Parang tatay, no? Sabagay. Alaga niya naman ito. Talagang sinaga niyang turuan itong bata. Loxin has never played for any other team. Sabi nga ni Stanley Jaworski, ang kulay ng dugo ni Loxin ay Ginebra Red. Nataman tayo, kulay. Ayan naman puti yun sa'yo. Mahirap yun, Loxin niya yun. Nagaw na. Badali, mukhang hindi siya animic doon sa tirang yun sa free throw, ha, Dr. J? Dead center na naman. Kanina nakadalawa rin naman siya bago naman yung dalawang miss niya, no, about the 3-minute mark. So 10.6 seconds, kaidik back in the action. Pero may timeout pa si Coach Norman Black. Quick timeout ito, pwedeng itawag nila kung maipapasok ni Loxin. If it goes in, I think he'll call it. Bakit pa isi-save yan? Wala, malakas. Wala. Ang rebound, mapupunta kay Franz Pumarin. Tumimeout at ang talino ng timeout na yan. That guy is really brainy. Kaya konsihal din yan. Dr. J, pupunta tayo sa paddle ng San Miguel. 8.4 seconds left. Ang sitwasyon, nasa penalty ang magkabilang koponan. May isang timeout na lang ang Ginebra ang pwedeng tumawag. Si Norman Black, nag-iisip pa kung anong ipoporma niya. Alright. Allen, I want you right here. Okay? Close in the game. Eva's taking the ball out of bounds. Nelson. Alright? Now, the thing is, there is penalty, fellas. If we're going to get something, let's get it going to the basket now, fellas. But make sure it's a good shot. Franz, I want you right here. This is what we're going to do, fellas, huh? Allen, I want you to come hard right to the ball. Right to the ball. Franz, same thing. Right to the ball. It's going to come down to Lamont. Nelson, take, pump, go. Should put it even. Now, Nelson, you got to come back to the ball after. Right, you want to hear? Even. Franz, Allen, Nelson, and Lamont. You're probably going to be the one open, Nelson. Take the ball strong to the basket now, huh? Allen, make him play you. Franz, make him play you. Bump screen. Go. Come right to the middle. Si Strotter, Artin, si Pumarin. Pumarin will get the ball. Pass it to Strotter. Will go one-on-one. Will go, boom, boom. Come on. Go. The big ball. The big ball. All or nothing. Well, makita mo doon yung pagpasok ni Coach Rino Salazar. Yung pagsabi kung ano ina-anticipate nilang play. Because he scouts, no? Rino, we see him often here watching the other teams. Pero it's not the play. They're supposing the Strotters is going to drive in. Pero ang ina-anticipate ni Norman na hindi makakatanggap ng basta-basta si Strotters and maybe Nelson Kaya might si Alan ang kukuha ng bola. Well, Alan is there to fake it off. Alan is there to fake them off that he's going to be the first receiver. But, you know, they're going to believe that Nelson is going to be free in that 15 against Wilmer Ong on a one-on-one. 8.4 seconds lamang ng isa ang Ginebra San Miguel. Si Alan is going to go. He's not going to get the pass. Ayan si Nelson. He's going to get that pass right there and they're going to ask him to take it strong. Ay, nag-double pa yata. Kontik na. Titira si Franz. Papantang tira, wala. Pinagpapatayan. Wala. Tumira si Strotter. Wala tawagan. And San Miguel escapes. Ginebra San Miguel escapes against San Miguel Beer with the slimmest of margins. At Dr. J, gusto silipin yung dulong-dulo. Yeah, because yung dulong play. Strotters got the offensive rebound, tried to go up but was held down. Nakangiti ang Ginebra pero nagpoprotesta pa rin ang Tingnan mo ito, San Miguel. Yes. This is good play. Pero si Nelson loses the ball here.
Nag-iisip na siya ng tira, Dr. J. Dapat, ayan, no, parang fumble pa nga yan eh. Naka-recover siya. Titira si Franz Pumarin. Ng pilit. Alanganin yung tira niya, Yeah. andun yung depensa. Ito, babanda ang bola, Ito. magkakagulo dito, sa ito. ilalim. Ito kukuyugin. Dr. J, nakasakay na halos. He's held down, you know. He went for the shot, but he missed it. He's held down, but they won't make that call anymore. And that's why Norman really was, ayan, si Ives, papunta rin doon. Inawat ni Norman, no? Yung batuhan ng ng mga referee, oh. Ito, yung referee. Susunod pa si Dillon, no? Ay, sobra yung fan eh. Binuhusan ng referee hindi ng naman tama tubig. rin yun, eh. Oh, mali naman yun dahil binuhusan ng tubig nung isang fan, si referee De Leon at Norman Black. Pinagagalitan yung kanyang mga manlalaro dahil sumusugod na sila. Oh. Hindi naman tama yun. Hindi naman. Well, hanggang ngayon po, kinokontrol ni Norman Mainit Black sila, ang kanyang mainit, mga manlalaro. Oh. Tinitigil na pero Dr. J, babalikan natin yung play na yun. Yun ang play. Tingnan natin again on the screens. No? Ito, Here. sa isang angle ito. Makikita natin uli. As I told, almost travels here. I think, you know, actually, kung amateur yan, probably you cannot pick up that ball anymore. But okay, then Pumarin comes in. Medyo force Ito, ang kanyang tira. may alanganin ng tira dito. Ito, ang critical dito. Schroeder gets the rebound. He's held down, you know, held down and is able to drop the shot. But no calls is made. And Ginebra escapes with a victory in overtime again. Pangalawang overtime victory. Magbabalik kami ni Dr. J. Nanalo po ang Ginebra San Miguel 94-93 in overtime. 93, kinailangan na naman natin ng extra 5 minutes, Dr. J. Saka galing talaga ng Ginebra sa overtime. Pinagpapawisan ako ito sa laban na to. Against nothing in these years. Hindi sila natatalo dito, Dr. J. At teka muna, bilisan natin dito ang ating Gilbis Choice player, Dr. J. Kanina Has to bibigay? be Nolly Loxing, Gilbis Choice player, took over in the overtime period. 29 points, 5 rebounds. Maski na nagmi-miss ng free throw, really carried the team on his back in the end game. At yung palakpak na yun, inintay lang ng mga tao kanina natin bibigay eh. Meron pang isa, yung Grand Air Sky High Shot. Yung tira naman na ito, pakikita sa atin nitong si Vince Season. Isa sa mga sabihin natin, nagbigay buhay din sa Ginebra. Yung tira niyang parang tira ni Johnny Abarientos na nilipat sa kabilang kamay. That's a very difficult shot with an Ignace coming at you. Dr. J, ang game on Tuesday, game na lamang po dahil nanalo na kanina ang Alaska sa score ng 191 kontra sa Shell. Ang game sa Tuesday, isa lang. Isang game lamang. Yan po ang pagtatapat ng San Miguel Beer at saka ng Ginebra. Alas 6:30 ang umpisa ng ating coverage sa television. Alas 7 po ang ating tip-off. At Dr. J, looking forward to that game? Yes, I am, but I hope, I don't think I'll cover it. I'm glad because I think it's really going to be a terrific battle. Dalawang games na nag-overtime between these two clubs and everybody's just really fighting to win that game. Si Ed Pixon at si Kinito Henson ang inyong makakasama. Sa ating pong pagtatapos itong ating coverage, at susunod po sa inyo ang ating palabas on BTV, ang Intruders Part 1 ngayon, December 1, at sa susunod po yung Part 2 Intruders tungkol po to sa mga alien. Itong San Miguel, kailangan mag-regroup. Ganun din ang Ginebra, hindi pa sila sigurado. Yeah. Baka umabot ng Game 5 ito. Definitely. San Miguel is not going to be counted out. They've already proven that they can win against Ginebra and they can come back against big leads and they can even lead big. Ang problema, medyo na-silent sila nung fourth quarter. All of a sudden, natira si Schroeder na lamang. Okay, yun po ang aming final note dito sa bakbakan na ito. Umabot ng overtime. Ginebra nanalo sa Game 3 kontra sa San Miguel Beer. Para po kay Dr. J, sa aming direktor, sa aming mga producers, ito po si Chino Trinidad. Magandang gabi mula sa amin dito sa Vintage Sport.